siya nakamute. Hindi na dapat kasi maririnig ako. Nakamute ba to? Hindi. Okay na yan. Hello! Nandito na ako! Ouch! May sugat pala ako. Nag-alcohol ako, may sugat pala ako sa kamay. So this is me, and this is my daughter, Claire. Ano ang cellphone mo? Nako, walang nanonood. Walang nanonood. Ay, meron pala isa. Hello? Beth, music. Thumbs up. Masyadong maliwanag na, no? Okay na yan. Mamaya didilim din yan. Maga na yung mukha ko, no? Oh. Ha? Maga nga eh. Hindi ko mata. Oh, laki nga eh. Mamaga na nga eh. Hindi ako mga tubig doon. O, sa'yo na ba itong ring light na to? Oh. Wala namang kwenta yung ring light na yan. Nak, ito pala nak. Naiwan. Maribeth, iset mo yung isa dyan sa baba. Thanks. Hello. Woohoo! Beth Music. Shout out, Beth Music. Asaan si Angry Boda? Masakit ulo ko. Grabe, maga talaga yung face ko. Hi! Hi, Sisi! Sisi! Hi, Sisi
Aisagan. Mega shoutout sa iyo, Sisi. Thank you. How are you? Like, Dana. Thank you so much, Sis Aisagans. Happy Monday. Thank you so much. I hope you have a nice day. Salamat sa mga nagtamsak po. Ayan, at sa mga dumaan. Thank you po. I appreciate. Grabe, pansin nyo ba? Namamaga yung double cheeks ko, left and right. Pati yata dito, mamamaga na eh. Pang-apat na araw pa lang, tapos sobrang sakit ng gums ko, pati ng cheeks ko, gawa ng adjustment. So, as you notice, nagkakaroon na ulit siya ng gap sa harap, at maybe next week, bunging-bungi na naman ako. Hi, December Narcissus! Shout out sa iyo. Hello, Tamsak Sisi. Thank you, everyone. Dinig nyo ba ako? Ay, oo nga, Sisi. Opo. Mamaga. As in, maga talaga. Tsaka mainit-init pa siya, Sisi. Gawa ng, hindi ko alam kung lalagnatin ba ako. Pero uminom na ako ng mefenamic acid, tapos ng ang tawag ba? Mefenamic capsule, tapos ng paracetamol. Kasi ang sakit ng dito ko, tsaka ng pakiramdam ko may tonsil na rin ako. Gawa siguro ng epekto na nagmo-moving yung alignment ng ngipin ko. Kaya, masakit. Bawal magreklamo, choice ko to, di ba? Tiis-tiis sa sakit. Here lang, Sisi, ha? Patulogin ko lang yung anak ko, Sisi. Ay, may anak ka na pala. Okay, Sisi, take your time. Take your time. Salamat sa tamsak at sa pagdaan. Play lang ako dito. Dagdag sa watch hour na rin. Salamat sa dalawa kong nagbibidyo dyan. Thank you. Hi! Sisi, shout out sa iyo, Jen Gatchalian 27. Hello, Sisi. Good afternoon. Happy Monday sa iyo. I hope you are okay. Pumunta ako doon sa bakuran mo and wala kang latest vlog. Namiss ko yung kanta mo. Yahaha, medyo rest hour. Yes. Ako naman sis, di ba laki ng mukha ko ngayon, namamaga yung dalawa kong pisngi, gawa nga nung yung brace ko. Umaatake sa sakit. Kita nyo yung wire na napaka-laki sa magkabilaan. Diyos ko, kakaroon ako ng lagnat dito. Sakit. Inaano niya. Hindi sisig. Ganon pa rin yung brace ko. Nagkataon lang ay na matigas yung lower teeth ko. Ayaw niyang mag-move. So, kailangan mag-adjust ng upper para maging bungi ako ulit. Tingnan mo nagkakaroon na naman ako ng gap. Magiging bungi na naman ako maybe next week. This month, bunging-bungi ako. Diyos ko po, bungi na naman.
After i-close, bungi ulit. Kailangan daw sis ibungi, magkaroon ng gap ulit para magkaroon ng space yung lower bottom na mag right alignment kasi siya, makulit. Ayaw niyang mag-move. Too much tight yung sa upper, kaya kailangan niyang mag-adjust for the lower bottom. So yun, sakit. 4 days na akong soup diet, lugaw, carrot soup, mushroom soup, itlog. Hihi, ako sis bungi sa akin since high school ako. Hindi ka naman bungi sis. I think ang ganda kaya ng ngipin mo, di ba? Pag kumakanta ka, ganda kaya ng ngipin mo. Ako naman kasi, way back sa dati, kung napanood mo yung mga vlog ko dati, ang pangit po talaga ng ngipin ko. Meron akong baby tooth sa harap, which is sabi ng boyfriend ko ay lucky star daw. Tapos nag-decide ako 2019 na ipatanggal yun. So nagkaroon ako na napakalaking gap. Siguro mga ganito kalaking gap sa harap. And then I think takes 8 months din yun bago nag-close. No, medyo may distance lang. Okay lang yung may medyo distance as long as hindi naman sobrang laki. Yung sa'yo hindi naman pansinin. Sabi nga nila, yung may konting gap sa teeth ay lucky. Sabi nila maganda daw yun. Kasi yung iba nga ayaw nilang ipa-close yung pinaka-gap talaga. Kumbaga acid daw yung may konting gap. Pero ako hindi ako sanay, kaya sabi ko ipapa-close ko. Kaso ngayon, kailangan ko na naman maging bungi. Diyos ko po, nakakahiya. Oo, dating sungki kasi ngipin ko. Ay, ganun po ba? Kumanta ka na ulit, sis Jean. I-push mo yung pagkakanta mo. Kaya binunot, ayun na. Hihi. Ganun talaga kapag binunot, syempre, magkakaroon ka ng gap. Ngayon, yung sa akin, nag-uumpisa na siya mag-gap. Ang bilis nga eh. 4 days pa lang, ayan, nag-uumpisa na siyang maging bungi ulit. Kasi yung nilagay nila sa akin na elastic band, sobrang higpit. Which is kapag nilagay ko every 12 hours, pinupull niya talaga yung pinupull and super sakit. Mangilo-ngilo, hindi ako makanganga, hindi makanguya. Tapos may kulani na ako dito, may konting sinat, may konting sipon, di ba? Brace pa more. Pero I think depende yun sa case ng sa case ng mga ngipin. Hindi naman lahat na nagbe-brace nakaka-encounter ng super pain. Unless first to 3 months kung bagong kabit. And depende sa case. Beauty, taste power, opo sisi, grabe. 19 months na akong ganito. I think 1 year pa or 2 years pa. Depende sa ngipin ko kung mabilis mag-react. Diba? Kaloka. Pero okay lang. Basta maging pantay na yan soon. Hindi makakain. Mga ngayayat. Kumain ako ngayon lugaw na hinaluan ko ng kakanggata ng nyog. Tapos isda na malambot yun. Mamayang gabi, yogurt na may banana. O diba, nakapag-diet nang wala sa oras. Kasi no choice. Bayat ka talaga yan, sis. Yun na nga, sis, nakapag-diet nang wala sa oras. Yung gusto mong kumain, wala kang magagawa. No choice ka kasi hindi ka makanguya. Pandesal nga, hindi ko manguya eh. Sobrang sakit. Alam mo yun, yung gumaganon-ganon yung mga gums mo. Tapos mainit-init na mangilong-ngilo. Tapos pagising mo sa umaga, parang hindi ka makanganga. Kasi kala mo yung upper tsaka lower tooth mo magnet na, nagkadikit na. Doble ingat lang. Thank you, Sisi. Salamat sa tamsak ninyong lahat nandyan at salamat sa nagbibideo dyan. I appreciate po. Medyo malayo pa ang WH ko pala. Ano pa lang ako? 19. 19:30. O, diba? Konti pa bago maghapoy. Malayo pa. Tsaka yung mga bananas ko, pansin ko, hindi na nadagdag. Steady na siya, magti 3 weeks na. Ganun pa rin. Dati every week tumataas, ngayon ayaw na tumaas. Pero,
Meron naman na dumikit daw. Pero hindi naman nag-counted. Baka ayaw ni Lolo. Kaloka. Shout out, Jean Gatchalian. Thank you. Thank you sa video, sis. Malapit na namang matapos yung natin, month of September. So, October na. Sana matapos na yung natin, pandemya. Long time, no LS na rin ako from Sis Jen. Opo, napansin ko nga po, kasi binibisita ko yung yung bakuran mo. And last time, nangyari ay dinoble-doble ko na lang yung pag-play. Hindi na lang ako nag-comment. Hi, Michelle Lalik. Hello, mega shoutout sa'yo, Michelle. Thumbs up Dan host. Hello to all. So, hi to you. Happy Monday. Good afternoon na po dito sa Pilipinas. Nasaan ka po ba, Sis Michelle? Ayan, 5 million in the house. Thank you. Ayan. Hello guys, padikit po. Balikan ko po kayo maya. Padikit din ang Mama Mitch recipes. So ayan, pakibisita po si Michelle Lalik. Mamaya Sisi, bibisitahin ka namin. Nasa Pinas din ako, sis. Ay, talaga. Happy good afternoon, Sisi. Jen Gatchalian, stay enjoy lang tayo sa YT. Opo naman, Sisi. No pressure, enjoy, and yeah. Keep inspiring to everyone. Ayan, sabi Sis Michelle ni Sis Jen. Hi, Michelle. Michelle Lalik, enjoy lang guys. Hihi, good PM. So, good PM everyone na mga nandito sa Pilipinas. Michelle Lalik, hello Jen. Ayan, mga legit yung mga sisi ko na nandito, Sis Michelle. So ngayon, medyo mag-ingat tayong lahat kasi alam naman natin na si Lolo ay masungit at masyado siyang stricto ngayon. So, kapag I think lang naman I think kapag kunwari may kipagdikitan, kunyari dumikit ngayon, I think best na dikitan after long hours or on the next day para hindi makahalata si Lolo. Ganun. Kasi kapag dumikit ka agad, especially wala pang 1 minute, dumikit ka, ayun, parang proven na para sa akin, nalalagasan. Kasi yung akin nga, magti 3 weeks na hindi na dumadagdag yung bananas ko. Ayan, sabi Sis Michelle ni Sis Jen, visit kita, Michelle. Hi, Sis Just Shine! Hello, mega shoutout sa'yo. Happy Monday, Sisi. How are you there? Michelle Lalik, daan lang ako, sis. Salamat po sa didiket. Okay, Sisi. Salamat din sa tamsak at salamat din sa pagdaan at sa pagbigay ng iyong time. I appreciate. Have a nice day. Just Shine, tamsak sis. Thank you so much, Just Shine. Shout out sa'yo. Busy Monday sis. Yes, everyone, laging busy kapag Monday. Kasi syempre, start of the week. And we all know naman na kahit yung mga taong sa bahay lang ay laging busy. Hindi matapos-tapos ang gawaing bahay. Part of daily life na yan. Maglaba, magluto, maglinis, mag-alaga ng anak. Diba? So, yung si YT ay na lang natin yan. Kumbaga, extra. Kumakain ako, kaya naka-YT. Oh, anong oras din sis? Happy eating. Anong ulam natin dyan? Sabi ni Sis Jen, Gatchalian sa'yo Sis Joshine. Hi, Joshine. 5 million in the house. Hello po everyone. Thank you.
Ayan na, yung Sisi Labs. The Night Lovers, mega shoutout sa'yo. Mwah! Happy noon! Ang ingay ko na naman dito, Sisi. Kung nasa work ka pa, i-silent mo na lang. Mga tira namin kagabi, yan. Masarap yan, Sisi. Leftover, pero masarap kainin. The Night Lovers, Just Shine. Hi, sis. So, happy Monday po sa inyong lahat. The Night Lovers, Sisi, how are you today? Thank you sa pag-play ng aking channel. Salamat. Sisi, tambay ko lang to ha. At papunta kami ng dinner sa bahay ng sister ni George. Okay, Sisi, have a nice day and enjoy in regards to all of your friends. So, ingat! Jashine, Jin, hi! Ayan. Buti tumigil na yung ulan dito. Kanina, ang lakas po ng ulan. Halos everyday na rin na umuulan dito sa Cavite. Haba ng buhok ko, hanggang puson na. Wala nang time magpa-parlor at since nung nag-lockdown, tinamad na talaga ako magpa-pedicure, tinamad na ako magpa-hair salon, halos lahat tamad na. Tinamad na ako. Yung mga makeup ko, naninigas na. Hindi ko na magamit. Kasi paglalabas ka lang naman, tapos naka-face shield, naka-face mask, tapos yung init dito sa Pilipinas, grabe. Sinubukan ko one time. Ako, ngarang na ngarang ang lola nyo. Suot-suot ko yung lahat. Pagtanggal ko ng face mask, mulang mukha akong Dalmatian. Nakabakas yung face shield, saka yung dito. Tapos bakat-bakat yung foundation, hindi na lang naglagay. Kaya pulbos-pulbos na lang. Johnson, o di ba? Kahit mag-face shield ka, pag tinanggal mo, mag-retouch ka na ng pulbos, okay na. Pag kasi naglagay ka ng maraming foundation or whatever pa sa face, tapos naka-face shield ka, naka-face mask, naka-lipstick, nako, sabi ko sa'yo, magmumukha kang ano. Palang pala. Sabi ni Sis Jen Gatchalian, let's connect. So ayan, yung mga hindi pa nakadikit, dalawin nyo po ang isa't isa and pwede kayong dumikit. Pero syempre, huwag magpahalata. Pag dumikit, yung isa, balikan mamaya na para hindi kayo malagasan. Enjoy your eating, Sis Jashine. Unahan mo ako, sis. Basta comment ka. Okay. Sabi ni Sis Jasmine, unahan nyo do po siya. And then, mag-comment. And then, for sure, babalik po siya. Legit yan si Sis Jashine. At lahat kayong nandito. Ganun pala talaga yan, no? Kasi ako nga, halos, akala nila money na daw ako kasi madami akong, kumbaga, medyo mataas na yung bananas ko. Hindi yun sa bananas, nasa viewers yun. Yes, dito na ako sa house mo. Shine. Ayan, nandun na daw. Kahit, pansin ko lang, kahit pala, marami ka ng mga bananas, hindi talaga lahat ay nanonood sa'yo. Malapit na matapos kumain, sis. Work na naman. Okay, sis. Thank you for giving time, for your time to tamsak and sa pagdaan dito habang kumakain ka. Salamat. Ingat ka dyan palagi. Ingat ka palagi and be happy always. Napapansin ko na yung iba talaga hindi sa'yo manonood. Tapos, pansin ko rin kung sino yung laging nandyan para manood. At kung sino yung mga, kahit hindi man nakakapag-update, at least kahit papano, pag mayroong time sila, talagang bumabalik na manood sa'yo. Pero yung iba, zero. Kahit pinapanood ko sila.
Tama sis, di lahat ng banana maasahan. Basta ako, support ako. Tama. Lagi natin gagawin yung mabuti para yung kabutihan laging magre-return sa atin. So, huwag na lang tayong mag-expect. Gawin lang natin yung tama and then yung blessing more to come. The Night Lovers, Michelle Lalik, shout out Sisi. Just Shine, enjoy your work Sisi at ingat galing kay Sisi The Night Lovers. The Night Lovers, Sisi host. Alis na kami ha, iwan na lang kita dito. Okay Sisi, bye-bye, ingat. Ingat ka ha and thank you so much for always being there for me. So, ingat. Yeah. Diyan ka yan. Yeah. Yes, Sisi, I agree. Relate ka rin ba doon, no? Sa dami-dami na lang naging bananas mo dyan, ilan lang yung mapapansin mo dyan na always updated sa mga post mo. And kahit naman, alam naman natin and na-understand naman natin na hindi lahat ng tao nakatutok lang sa YT. Pero kahit busy sila, pag nagkaroon sila ng time, talagang bumibisit sila. At kahit hindi man sila lagi bumisit, pag nagka-time naman sila mag-visit, as in all in talaga. Kumbaga, piniplayback talaga nila yung mga na-late na video mo na hindi nila napanood. Pero yung iba, talaga naman, zero. Guaps, the Night Lovebirds, mwah, from Sisi Aisagans. So, Sisi Aisagans, thank you so much sa BG. Take your time dyan. Kung ano man ang ginagawa mo, nothing to worry. Thumbs up is enough. And so, yung pag-BG mo ay maraming salamat. Bet Music, wow naman. Shout out sa iyo, Sisi. Bet Music. Ayan, kukulong na naman. Parang uulan na naman. Nanonood sa baba ng Itbulaga. So, dito lang lagi yung space ko. Kita nyo naman. Yung sa likod ko, di kagandahan. Hagdan po yan. Ayun, oh. Tapos ito, hagdan pataas. Hindi ako pwede sa baba. Walang space. Just Shine, Jen. May ipapadikit ako sa'yo. Leia Shin, name niya. Pag nagising, sabihin ko, liit din ang bahay niya. Ayan. Sis, siya yung dati, diba, yung nabanggit mo sa akin na nadumikit sa akin at nadikitan ko na rin. Yung, dikitan niyo po siya. Thank you. Ayan, kumukulog na. Frances, Jen. Gotcha, nakakabiyahe ka na sis. I mean, okay na ba transportation? Well, based naman sa transportation sisi, required pa rin yung face mask, face shield, kahit saan kang pumunta ng mga shop, Pure Gold, 7-Eleven, Alphamart, o kahit saan man, Palawan, o whatever. Kailangan may face mask and face shield. And about naman sa sakyan, mga naka-plastic yung mga jeep, and tumaas yung pamasahe, and nakakalabas lang kung ano yung araw mo na pwede kang lumabas. Ganun pa rin. Kasi yung gate namin, nag-check saan ka pupunta. Titingnan niya yung ID ko, kung yung initial surname ko ay ngayong araw ba to pwedeng lumabas or hindi. So kapag hindi ka makakalabas. As long lang na very special ang reason mo. Like, punta ng hospital, bibili ng gamot, mag-withdraw, yan, may chance ka na Pero yung pupunta ka lang lalabas at mag-grocery, hindi, sabihin sa'yo magantay ka dun sa araw mo kung kailan ka pwedeng lumabas. Yung mag-a-apply naman ng work, pwede kang mag-apply, pero hanggat maaari, lalabas ka sa araw ng day, sa araw ng na sure name mo kung kailan ka pwedeng lumabas. Kasi may mga sila letter coding. Kunyari, ABC, Monday, o ganun. Sa inyo, Sisi, paano ang way? Just Shine. Out na ako, host. Ingat kayong lahat. Okay, Just. Thank you so much. Ingat ka dyan. Okay, ingat lagi. God bless you.
ng lamunan ko. May tonsil na yata ako gawa ng ngipin na to. Oh, 5 million in the house. Salamat sa mga nagbibideo po dyan. Thank you so much. At sa 8 na nag-thumbs up, thank you po. Yung parang laging gusto kong uminom ng tubig para maibsan yung sakit. Walang katapusang milo-milo. Bawal na ba talaga yung yung kunwari magbababa ka ng mga maglalapag? Kasi sabi nila bawal na. Hello! Shout out! Mega shout out! Guwapa! Tusok na from Artimencos Vlog. Hi Guwapa! Hello! Happy Monday! How are you today? Hello sa yung baby Michael. Michael ba pangalan ng baby mo, di ba? Kumusta ka sis Artimencos Vlog? Kagwapa yun. Oy, naku, sis, hindi mo pansin, namamagayang dalawa kong pisngi, magang-maga yan ngayon, gawa ng brace ko, magang-maga, gawa ng goma. Sakit. Sobrang sakit. Ngiti-ngiti lang ako dito, pero nangingilo na. Sobrang sakit. 6 million in the house. Thank you everyone. Ayan, sis Artimenko. Sabi ni Jen Gatchalian. Hello Artimenko. Okay lang Guwapa, natulog pa si Michael Guwapa. Wow. Okay yan sisi para makagawa ka ng mga bagay na gusto mong gawin. Lumalaki na si baby Michael. Half Filipino and half siya. Anong lahi ni Mr. Sisi Artimenko? Hello, Jean. Kamusta? From Artimencos Vlog. Mukhang uulan na naman. Alam nyo ba na alam nyo ba yung usong-uso ngayon na iniinom na pangalan nito? Ano pangalan nito? Kalimutan ko yung iniinom ko. Actually, gusto ko siyang i-vlog. Pero hindi ko muna i-vlog. Gusto ko muna siyang i-try bago ko i-vlog. Half Belia Russian. Half Russian ang hobby ko. Kagwapa. Ay, kaswerte naman ni Baby Michael. Super imported. Half Filipino and half Russian. Kapogi. Saan na ba yun? Hindi ko makita. Hihi! Yes, Artimencos, thank you so much. Soon, mayroon ka ng binata. Foreigner. Ayan, dito yung iniinom ko. Ayan. Di ba alam niyo yan? Kita niyo? Ayan. Ang iniinom ko, na gusto kong i-vlog dapat, pero hindi ko pa i-vlog kasi gusto ko munang i-try para mas maisabi ko sa inyo kung ano yung thoughts and ano yung experience ko, kung maganda ba or hindi. So, umiinom ako ng Frozen Collagen and Lazel Glutapure. So, usong-uso ito, but be careful na maraming fake nito talaga. So, ito siya. Ito yung iniinom ko. And, naubos ko na yung isang pack. So, pangalawang pack na ako ngayon. So, pag naubos ko yung pangalawang pack, and then mag-start ako magbablog kung ano yung first impression ko about din sa product na yan. So, kailangan ko muna ubusin yung dalawang pack. Para naman, meron akong masabi. Pero I think okay naman. May good side, may parang bad side.
Hindi naman bad side. Side parang ano lang. Pasok ako sa house mo, Artimenko. Ayan. Sis Artimenko, papasok daw si Sis Jen Gatchalian. Ayan, napakabait niyan. At laging supportive. Pasok ka lang, Sisi. Yan, galing kay Sis Artimenko's vlog. Ayan, magdikitan kayo. Yung mga hindi pa dikit. Haha, from Sis Jen Gatchalian. 6 million in the house. Thank you everyone. Thank you so much. Seriously talaga. Thank you so much. Nasa Australia ka pala, sis. Ayan. Yan si Sis Artimencos. Nasa ibang bansa siya, si Sis Jen. Tayo lang ang nasa Pilipinas. Artimencos vlog. Oo, Sis Jen. Nandito ako. So, ayan. Mga nasa abroad dyan. Sina Artimencos vlog, The Night Lovers, Lani Farish, The Callahan Family. Ikaw ba ay sa Gums? Nasa ano din siya? Nasa abroad ka din ba? Si Sis Jashay, nasa ano din siya? I think abroad din. Wow, pasyal mo kami dyan. Kagaganda ng mga post ni Sis Artimencos vlog kasi lagi siyang nagta-travel. Katulad din siya ni Sis Jadine Bowie, mga nasa travel. Si Sis The Night Lovers, mga nasa, lagi silang nagta-travel. Kasi sa kanila, pwede na mag-travel. Dito sa atin sa Pilipinas, bawal pa ang gala-gala. Kaya stop muna tayo sa bahay. Sis Jen, I'm here. Ayan, I'm Manila. The middle of the center of the Philippines. Nako Sis Jen, pag ako pumunta ng Manila, mawawala na ako. Hanggang Baclaran lang ang alam ko, promise. Tapos mahihiluhin pa ako sa biyahe. Lagi ako may baon na plastic, ointment, Vicks, katinko, pamahid. Lahat ng klaseng pamahid, kailangan meron ako. Depende yun sa volume ng pagkahilo ko. Pag super hilo, kailangan kailangan yung malakas-lakas na ointment. Pag light lang, Vicks, okay na. Grabe, mahiluhin ako. I-tour kita, Sis Mers. Nako, kung pwede lang, one day, mag-vlog tayo, no? Punta tayo sa Devi. Gusto kong mamili sa Devi. Devi, sorry ah. Pag kasi ako nalawas ng Maynila, ang lagi ko lang target, Baclaran, MOA, Molabesia, and then daan ako sa simbahan ng Baclaran. And then after that, uwi na ako. Haha, Makati tayo mag-vlog. Opo, parang feel na sa ibang bansa ka, no? Sa McKinley Hills, saka sa sa Makati Square. Sa Rockwell, yes. Mga ang building doon pang abroad. Ako, di pa nga ako nakapunta dyan sa Binis Mall na yan. Dati nagpaplano ako, nagkataon nag-lockdown, hindi natuloy. Hindi pa ako nakapunta dyan. Molobesia pa lang ang pabalik-balik ko. Yan lang ang ko alam. Oo, labas na. Tapos yung ngayon, yung Manila Bay, nakapunta ka na ba, Sis Jen? O diba, yun ngayon yung uso ngayon na binablog ng lahat. Pinupuntahan ng lahat kasi, di ba mayroong bagong inalagay si President na naging cause na naging maganda yung Manila Bay. Naging white sand, malinis. So, syempre, ang daming vlogger doon, mga nagbablog. Kung ano na ang status ng Manila Bay.
tayo. Wala pa akong alam kung ano nangyari sa Manila Bay in person. Nakita ko lang sa mga vlogs ng iba at sa TV. Yun. Pero curious din ako. Gusto ko rin mapuntahan. Iba kasi kapag talaga napuntahan mo, di ba? Gusto ko nga pumunta ng Tagaytay din. Malapit lang ako sa Tagaytay. Siguro mga 1 hour and a half lang. Pero hindi pa rin ako makapunta kasi bawal pa nga. Sis, ano horoscope mo? I'm Capricorn. Birthday ko, December 23, 1987. Welcome sa bago nating bisita, Ma'am Passion. Mega shoutout sa iyo, Sisi. Good morning, host from Qatar. Good afternoon here, Sisi, and happy Monday to you. Thank you for your coming. Ako, Cancer. Yan. May mga zodiac sign, ano ba tayo? Tawag nun, meaning. Ngayon lang nakapasyal, haha, baguhan lang po. Same Sisi, baguhan din ako. Wala pang alam dito masyado. Hi po, Mom's Passion from Sis Jen Gatchalian. Ayan, kung hindi pa kayo magka-tikit, pwede nyo bisitahin ang isa't isa. Sis Artimencos Vlog, guwapa, BG sako ha, kaon sakog todo ni action yung mata si Michael guwapa. Okay, Sis Artimenco, don't worry, take your time. Salamat sa BG sa tamsak and I appreciate. Ingat po lagi. Ma'am Passion, hello Jen. Ayan. Bisaya ka pala, Artimenco. Yes, Bisaya sila. Ako Bicolana, pure Bicolana. Malapit ako sa nasa Albay ako, malapit sa Ginubatan, sa Mayon Volcano. Keep safe there, Artimenco. Ayan. Yung may mga ginagawa dyan, take your time po. Maraming salamat sa pag-BG at sa pagdaan at sa tamsak ninyo. Malaking tulong po talaga yan. I appreciate. Hello! Paano kong basahin yan? May Jairo Sajul Vlog. Hello, mega shout out sa you from Philippines. Happy Monday. Good afternoon here. Jen Gatchalian, connect tayo, Ma'am Passion. So, ayan, mag-connect kayo kasi kami connect na and legit yan. So, ayan. How are you, May Jairo Sajul Vlog? Morning po sa amin. Ay, good morning to you. Happy morning. May Jairo Sajul Vlog, baba ka, bahay. Sino po ba magbababa ng bahay? 5 million in the house. Thank you everyone. Yung didikit, ayan. Magbaba daw po kayo ng bahay sa gustong dumikit at magpadikit. Ayan. Opo, para makadikit ako. Kasi kapag 'di ba walang nagbaba, mahirap mag-search kasi yung iba hindi ka agad nasa-search. Pero pag may nagbaba, ayun. So try kong bigyan kita ng jacket. Kasi nakaraan, sinubukan kong magbigay po ng jacket, pero hindi ko alam kung bakit ayaw mag-blue. Siguro ayaw talaga ni Lolo that time. Pero ngayon, I try to you, May Jairo, so let me know kung nag-blue. Excuse me. Ma'am Fashion, sure Jen, ikaw muna o ako. Kasi pag ikaw na una, after 1 day pa ako nagsusukli kasi naglalagas agad. Tama yan sis Ma'am Fashion. Relate ako dyan. Ganon din yung ginagawa ko ngayon. Kasi, kapag, kunyari, nag-attend ka ng katulad nito, LS, and then, nakipagdikit ka, ngayon, lahat tayo ay malalagasan. Kaya, ngayon, yung isa magbisita, or on the next day, ganun. Minsan nga, 3 days. Tama, sisi. Tama, sis May Jairo. Relate ako dyan kasi nga ako nga magti 3 weeks na ngayon hindi tumataas yung bananas ko. Steady pa rin siya sa kung ano siya ngayon. And sad thing, nalagasan ako ng 12 already na bananas. So ngayon steady siya after -12. So hindi ko alam kung bakit. Kahit
Alam ko na mayroong dumikit kasi nakipagdikit din ako last few days. Tapos sabi nila, bumalik na sila. Pero hindi ko nakikita talaga yung counted. Same pa rin, hindi siya nataas. Hindi ko alam. Oh, ayan, nag-blue na pala yung jacket sa'yo, Sis May. Kasi nakaraan ayaw. Ikaw din, Ma'am Passion. Bigyan din kita ng jacket. Let me know kung mag-blue. Kasi last time, sinubukan kong magbigay ng jacket, ayaw mag-blue. Sis Artie Mencos Vlog, thank you so much. Mwah! Oo, kaya konti paghihintay lang. Basta may comment, babalikan ko. Tama. Kasi kapag may comment talaga, mabilis mahanap. Grabe no, mahigpit na talaga ngayon. Kasi I think marami nang nagbablog ngayon na halos lahat na ngayon nagbablog. Ultimo mga artista, mga simpleng tao lang, mga nagbablog, mga bata. So kaya ngayon, mahigpit na si lolo natin. Auntie Mencos Vlog, mo to, guwapa. Take your time, sisi, kung ano man ang ginagawa mo dyan. Sis May, Jairo, Sajul Vlog. Dami na nga sana kaso laging naglalagas. Unang araw ko 13, tapos second 13, tapos 8. Dami na naman. Sana sana yun eh. Sayang nga yun, sisi. Ako din, danas ko rin yan. Kala ko ako lang yung nakakaranas. Halos karamihan talaga. Ay, di na ako hubad ho, sihi. May jacket. Ayan, very good. Thank you naman. Finally. Ikaw din, Sis Artie Mencos Vlog. Bigyan din kita ng jacket. Let me know kapag nakasuot ka na rin. Kasi last time talaga, I promise, ayaw talaga mag-blue. Baka palayasin ako ni Habi Guapa. Don't worry, Sisi. Take your time dyan, Sis Artie Mencos Vlog. Hindi ka niya papalayasin. Ako nga hindi pa alam ng ako na lang baba jacket. Okay, Sis May, para mapuntahan ka nila. Mapuntahan ka namin. No bahay pala. Ay ganun. Dami pa nating dapat malaman sa larangan ng ganito. 7 million in the house. 10 thumbs up. Thank you everyone. Ayan, nagbaba na. Artie Mencos Vlog, same tayo guwapan. Nung mag-LS ako, lumayas yung bumisita sa akong guwapa kasi matagalan jacket. Yes, dati nung first to second, third, wala akong alam sa jacket na yan. Ang nagturo lang yan sa akin, si The Night Lover and si nakalimutan ko yung pangalan. Mr. Ganito, ayan. Siya yung nagsabi sa akin, host, bigyan mo naman kami ng jacket. Kung ano yun? Hanggang ginaid niya ako kung paano punta ka sa 3 dots, i-click mo yun, hanapin mo yung add moderator. So finally, ayun. Ano nangyari si Artie Mango? Wala pa rin bang blue? Bakit ganon? Ayan, ulitin ko ulit. Ayan. Tapos yung nakaraan, si Sis The Night Lovers din yung nagturo sa akin. Sabi na, nung nag-attend ako ng LS niya, may nakikita ako na, gumamit ka ng ninja. Hindi ako makarelate. Ano kaya yung ninja na yun? Hanggang tinanong ko siya, sabi sa akin ni Sis Rosby, sis, gawa ka ng ninja. Sabi ko, ano yun? Yung pala yun. Alam niyo na kung ano yung ninja. Since that time, gumawa din ako. Yun. Wala talaga akong alam. Yung mga sticker, hindi ko rin alam yun dati na bawal ka pa. Maximum pala 3 lang. Bawal yung 4 na mga papuso, na may mga kung ano. Maximum 3 lang daw. Sabi nila. Artie Mencos Vlog, mamaya pa ito, guwapa. Ay, ganun ba? O sige. Kasi hindi ko makitang nagbo-blue ikaw dito sa akin eh. Pero si Miss Jairo, blue na siya. Okay, thank you, Sis Artie Menco.
Iwan na lang kayo ng bakas para mabalikan ko, sabi ni Sis May Jairo. So, nagbaba na si Sis May Jairo and pakibisit na lang natin siya. September 27, 2020. Arlen Lamesa, mega shout out to you. Hi host, Tamsak Dan. Thank you so much. Happy Monday to you. Ayan. Arlene Lamesa, how are you? Pa-jacket po host. Okay, coming. Ayan. Let me know pag nag-blue na. Isa Gans, mega shout out. Sisi Loves Artimencos Vlog. Mwah, ayan. Okay ka lang ba dyan, sis Isa Gans? Take your time kung ano po yung ginagawa mo dyan. Nothing to worry. Maraming salamat sa video mo. Natakam ako doon sa chicharon na kinakain mo, which is hindi ko makain yun sa ngayon kasi alam mo naman, namamaga yung gums ko. Mom's Fashion! Hello, Sisi! Kung hindi mo pa mga kadikit yung mga nandito, pwede mo silang bisitahin, tapos balikan after tomorrow. Ayan, uulan na. Nakulog na. Artimencos Vlog, Sisi Loves, Isa Gans mo. Mom, passion, love, love. Ano meaning nung ganyan na sticker na pa ganun? Love, love, love. Ganun ba yun? Arlene Lamesa, peace. Ayan. Yung ibang, yung ibang emoji, hindi ko alam kung anong meaning niya. Ayan. 8 million in the house. Thank you so much, everyone. Napakainit po dito sa second floor. Init. Naomi Bakarisas. Mega shout out to you, sis. Happy Monday. How are you today? Heart, heart. Oh, Artimencos Vlog. Virtual hug, guapa. So, yung meaning nun, sis Artimencos, yung may pink na ganon-ganon, virtual hug. Oh, okay. So, ngayon, I know na. Yung ganito, paano ko basahin yon? Peace, happy peace. Tapos yung violet, heart, love, love, love. Ganon. Turuan nyo nga ako. Virtual hug. Ganon pala yun. Ayan. Di ko pa sila friend host. Okay. So, pwede mo silang maging friend, sis Ma'am Passion, kapag kahit bukas or next day para naman hindi tayo malagasan ng mga bananas. Purple Heart. Yun ang basa pala doon. Galing kay Naomi Bakarisas. Purple Heart. Kumusta ka naman, sis Naomi? Kumusta yung Monday mo ngayon? Maulan dito. Isa Gans. Her lang sisi. Host. Nanukli ako. Di pa tapos 3 araw na tuba. Naku sis, relate ako dyan. Minsan isang araw wala akong ginawa. Magsukli lang, manood ng mga from latest video ko to hanggang sa dulo. Ini-scroll ko talaga yan lahat down. Tapos nagko-comment ako. Every comment nila, hina-heart ko and then view ko yung video nila in play. And then another, next kung sino nag-comment, heart, comment, and play ko yung sila. Ganun yung ginagawa ko. Artimencos Vlog, oo guwapa. Sa laptop lang na ako makita guwapa. Sa CP, dili mo gawas ang mga virtual hub. Ay talaga? Mom's Fashion, baba ko na lang host yung house ko. May bago akong upload na video. Okay, Sisi. Artimencos Vlog, Sisi Loves, panukuli na kay unyag divorce, unya kay ana. Oo naman, sis. Naomi Bakaresas, okay lang sis, stress level dahil sa modules.
Ay, ayan. Oo nga, modules na ngayon. Yung anak ko nga eh, online. Online siya kasi may wifi naman kami. Pero kalamihan ng mga bata, nag-aaral, mga modules. Ang hina ng wifi ngayon. Pag dumadami pa naman yung mga bananas natin, hindi na ganun kadali magsukli. I mean, minsan naabot ng tatlong oras, hindi ka pa tapos. Pero okay lang yun. Ma'am Fashion, thank you! Ayan, nagbaba si Ma'am Fashion ng kanyang bahay. Easy way to cook chicken biryani, home cooking. Ayan. Malakas pala ulan dyan, guwapa. Sis, dinig mo ba, sis Artimenko? Ayan, may kulog pa yan. Mamaya, lalakas pa yan. Number 1 pa lang yan. Pag sobrang lakas niyan, yung boses ko nagiging mahina. Ayan, sarap naman. Gustong-gusto ko yung biryani. Favorite ko yan nung nasa Damam ako. Tapos nung nasa Malaysia ako, lagi ko rin yan niluluto. Gustong-gusto ko yung biryani kasi hindi siya nagiging soft yung bigas. Kaya mo siyang bilangin every butil. Unlike sa atin, kahit hindi siya sticky rice, talagang dikit-dikit, di ba? Pero kapag biryani, buhaghag, pero masarap. Haluan mo siya ng chicken, shrimp, or beef. All-in-one cooking, super sarap. Ate Mengos Vlog, dito, super init na guwapa. Wow, galing naman. Summer na pala dyan, sisi. Ako gusto ko ma-encounter yung snow. Gusto kong humiga sa snow. Dito sa Jensen, sobrang init. Ay, ganon, from sis Naomi. Dito sis, nakulog na, naulan. Every day yan or every other day talagang naulan. Ayan. Masarap naman. Long grain rice gamit. Ayan. Masarap talaga yan, sisi. Kaso dito sa atin, walang nagtitinda niyan sa mga basta-basta lang na siya. Kailangan i-order mo pa yan. O kaya pumunta ka ng Maynila. Doon yung mga bilihan yan. O sa Shopee. Kasi sinubukan kong bumili dati sa Pure Gold. 5 kilo. Ang mahal. Ayan. Ang mahal niya. How much more? Kapag 1 sack, di ba? Mahal. Gusto ko yan kasi tipid lutuin, isang lutuan lang. Hindi ka na magluluto ng ulam. Gusto ko yung niluluto na parang ganyan, chicken biryani, yung kabsa, na ihalo mo lang yung ulam doon. And then yung kanin mo, super malasa na kasi nandun yung, or kung chicken stock ginamit mo, or shrimp, or beef, super malinamnam. Yan, kakatakam naman. Ito lagi ang kinakain ko sa Malaysia, niluluto ko sa boyfriend ko. Hinahaluan ko siya ng lamb. Pero ayoko ng lamb. Pero siya gusto niya lamb. Ako nakabukod yung akin. Sa akin is shrimp. Sa kanya lamb. Hindi ko lang gusto yung lamb kasi yung amoy niya medyo malansa para sa akin. Kahit haluan ko ng maraming ingredients. Para sa akin, ayaw ko. Arlene Lanesa, thank you sa pag-BGCC. Thank you for watching. 8 million in the house. 11 thumbs up. Parang ngayon lang yata ako nag-enlist na maraming active. Mama, andyan na yung Shopee ko! Wait lang sisi ha, magbabayad lang ako ng Shopee.
Ito yung in-order ko. Ayun, nak! Nag-order ako. Ngayon lang dumating. Hagod. So, nandyan pa rin ba kayo? Thank you sa paghantay. Ayan, natapos na pala sisi yung yung pagnood ko doon sa luto mo. Ay, hindi ako nakapag-comment. Nag-play na kaagad. Yan, naulan. Saan na ba yun? Hiningal ako sa hagdan. Haul na yan, sisi! Yes, haul na yan. I-haul ko to. Not now. Makikita nyo ni. Ayan. Excited na akong buksan. Siyempre, mga kartihan na naman yan. Hindi naman kartihan. Oh. May sugat pala ako, tapos nag-alcohol. Sakit. 7 million in the house. Thank you so much. Natapos ko naman passion yung binaba mo na biryani, pero hindi ako nakapag-comment, pero nakapag-like ako kasi biglang nag-continue yung play niya sa other, which is napanood ko na yun. Ulitin ko na lang ulit mamaya. Sa SM Supermarket, meron basmati rice, kaso mahal nga lang. Opo, sisi. Meron din dito sa Pure Gold, medyo pricey nga lang. Pero, kung ako lang naman yung kakain, ano lang naman yun, okay lang. Kasi 1 cup, okay na siya. Tusok na gwapa, alagad ni Ate Mengkos Vlog. Ayan, thank you. Alagad ni Ate Mengkos Vlog, ang cute naman. Naomi Bacaresas, thank you, sisi. Dinig nyo ba yung ulan? Ma'am Passion, salamat host. Walang anuman po. Wow, diet ka sis. Nako sis, as of now, no choice. I need to diet because I cannot eat anything. So 4 days na akong hindi matino yung kain. Nung Friday, kasi sariwa yung adjust, ang kinain ko lang ay carrot soup, tanghali and gabi. Carrot soup and saging, na big mash ko pa siya. And then, nung Saturday, ang kinain ko ay alagad ng sagwapa. Thank you! Ayan. Galing kay Alagad Ate Mengkos Vlog 1. No Saturday naman, ang kinain ko ay oatmeal na super pinalambot ko na may halo naman na saging. Tapos tubig lang or tea. Tapos kahapon, ang kinain ko lugaw. Ngayon, lugaw. Pero yung ngayon, lugaw naman na hinaluan ng gata ng nyog. Kahapon, lugaw na may itlog. O, di ba? Bukas, ano kaya kakainin ko? Diyos ko po. Baka ano naman bukas. Mushroom soup na may halong pig blender na na gulay. Di ba? Nakapanghina. Nangayayat. Pero lumiit yung tiyan ko ay fairness. May gyro sa Joe Vlog. Puntahan kita kahit next day mo na lang ako suklian. So ayan. Okay lang po yan. Kasi nga mag-ingat-ingat po tayo. Kasi baka tayong lahat ay pare-parehas malagasan. So alagad Ate Mengkos Vlog 1. Another thumbs up guwapa. Another ninja mo to sisi, alagad ni Ate Mengko. Thank you so much. Ma'am Passion, hirap mag-diet sis. Tama. Mahirap talaga mag-diet. Kung makakaroon ako ng superpower, gusto ko yung yung kakain ako ng sobrang madami. Sweets, manghang, lahat ng klase. Pero hindi ako tataba. Gusto ko yun.
Lagad ni Ate Menkos Vlog. Thank you, Sisi, sa pag-BG. Naulan na po dito. Mahirap talaga sis mag-diet. Diyos ko po. Dati, ang timbang ko ay 52 to 54. Pero ngayon, ang timbang ko na lang, mini-maintain ko siyang 44 or 44 to 47. Pag 5'2" height ka kasi, kailangan yun yung height mo. Kapag nag-over 53 ka, I guess, o 54, overweight ka. Kapag nag-below ka naman ng 50, ng 40, kunyari 41, underweight ka. So, doon lang ako sa 44 to 48. Ayan, yun yung basic ko na ano. Pero pag nag-47 na ako, nervous na ako niya. Pakiramdam ko, taba ko na. Diet ulit. So, 44 to 46, yan. Perfect yan sa akin. Comfortable ako niyan. Kaya, ganun talaga. Mahirap mag-diet. Nag-exercise ako 3 times a week dito sa bahay. Wala lang, planking-planking. Tuwad-tuwad ng squat. Tapos, dumbbell nung maliit ko na dumbbell dyan. Pag sinisipag, pag tinamad, sumba-sumba lang. Ginagaya ko lang yung ano, yung sa Google. Hihi, overweight ako, host. Mas masarap kumain. Naku. Ano ba height mo, sis? Mang passion. Search mo yung height mo versus height versus weight. Yun dapat yung ano mo, yung tamang weight. Sarap kumain, lalo na ngayon lockdown. Sarap kumain. Ngayon, maintain na lang yung timbang ko. Pag napapakain ng madami, guilty ako niyan. Hindi ako makatulog. 7 million in the house, 14 thumbs up. Thank you everyone sa mga nagbibidyo po dyan. I really appreciate po. Thank you so much. Every morning, after kong gumising, after magmumog, umiinom ako ng warm water. Kasi 'di ba, sabi nila, uminom daw ng warm water with lemon. Okay lang 'yun, pero kung everyday mo siya gagawin, sabi nila masama din kasi yung lemon na maasid. Tapos siyempre umaga, kung mataas yung acidity natin, pwede kang maluwal, mahilo, masuka, 'yun. Kaya ginagawa ko sa 1 week, minsan naglalagay ako ng lemon 3 times a week lang. Or kapag walang lemon, apple cider. Mas most of the day, warm water, 2 glass. Pagkagising ko. And then after an hour, yan, magko-coffee na ako. Black coffee na hinaluan ko ng 2 kutsarang Milo. Ayan. Sarap, parang ano, parang chocolate na napait-pait. Kasi may time na ayaw ng sikmura ako ng black coffee, naduduwal ako. So, I found interesting Milo na may konting coffee. Well, no sugar. Ang sarap. Alam niyo yan? Na-try niyo nun? Alagad ni Ate Menkos Vlog. Sisi, thank you. Mwah, thank you. Ang daldal ko, na. Si Claire, yung anak ko. Hi. Naku, kita pala yung rubber sa bunganga ko kapag May gyro sa jaw. Vlog done. Next day na lang balik. Okay. Thank you, May gyro, Ma'am Passion. Ayan. Ang limit yung in-order ko na ito. Expected ko malaki. Bakit ang liit? I-haul ko to. Saka bukas. Nakakita ko na yung laman. Surprise! Ayaw mo sabihin eh. Bukas na, para mayroon ako may content na haul. Gusto kong buksan siya ngayon actually. Bukas na. Kasi wala akong may content. Wala na eh. Lagi akong stuck sa bahay eh. Ako host, panay lang balak mag-diet. Haha, di natuloy. Naku, relate ako dyan. Minsan, danas ko rin yan. Kaso kailangan mo talaga ng mag-push ng motivation at self-discipline na kailangan mong gawin. So kung kapitbahay kita, wala ka magagawa. Kukulitin kita. Talagang mag-jogging tayo.
Mag-diet tayo. May timbangan nga ako, silang kakatimbang ko, parang mali na nga yung timbangan ko eh. Laki kasi ng mama ko, pag siya yung nagtimbang, nawawala sa sukat na. Pero yung mama ko ngayon, pumayat na siya. Pumayat na. Dinadiet ko kasi siya eh. Hindi ko siya pinapakain ng maraming kanin. Kumakain siya ng kanin, pero konti na lang. Kasi kanin talaga ang salarin ng cause ng taba. Pero huwag kayong magsi-zero rice kasi masama yun. Yung kanin ay energy. Yung the best way na mag-diet ka ay calorie deficit. Yun. Siguro alam niyo naman yun. Yung okay lang na kumain ka ng kanin ngayon, basta ibabalance mo lang yung calorie na kinakain mo in the whole day. Kung 1, 2, yun. Search nyo na lang kung ilan yung calorie ng saging, ng half rice, ng 1 cup, yung gano'n. Kasi yung iba, zero diet, zero rice. Hindi naman pwede yun kasi rice is carbohydrates. Kailangan natin yun sa katawan. Tsaka masama yung nag-exercise araw-araw. Kasi kailangan, sabi nung boyfriend ko, sabi nung coach namin dati, kahit ka ba mag super madaming scrunchie, yung crunchy na para sa abs, hindi mag-grow yung abs mo kung mali yung pagkain mo. Kailangan fix your food para mag-grow yung booty and yung abs mo. Kasi yung iba, sige lang exercise, tapos sabi, hindi naman lumalaki yung puwet ko, hindi naman lumiliit yung abs ko, ay yung hindi nag-grow yung abs. Hindi siya mag-grow kasi nga, kailangan muna ibaguhin yung pagkain. Tapos, kailangan, hindi araw-araw ang exercise. Kailangan mag-heal din ng abs natin, yung mga muscle. Kung booty exercise ka ngayon, after 2 days, mag-abs exercise ka. So, the more na pinapagod mo yung, kunwari, mag-abs ka, good for 40 minutes. Kailangan, high repetition. Tapos, konting rest lang. So, siyempre, papagod na pagod ka. Yun ang the best. Pero after nun, 2 days kang huwag mag-exercise. Hayaan mo siyang mag-grow muna yung muscle at mag-heal. So, focus ka muna sa ibang part. Arms, legs, yun, ganun. Based lang yun sa sa turo sa akin at sa experience ko. So, yung abs ko, hindi siya nag-grow. Kasi cesarean ako. Yung upper ko, may konting abs na ako, 4. Pero yung lower po, yung pouch ko, ganun pa rin. Nag-firm siya, pero hindi pa rin siya fully abs. Kasi di ba, pag nanganak ka na, hindi na ganun kadali balik yung belly pouch mo. Mahirap siyang i-firm. Unlike sa upper, okay lang. Mabilis siya. Ilan ba yung abs natin? 6? 6 o 8? Ganun. Mahirap sa i-firm. Yan na lang. Mag-high waist na lang. Sakit. Sakit pag nababasa ng tubig. Ngalangal ako. Hi! Taekwondo Karate Jaja. Mega shout out sa iyo, Dada. How are you? Naulan na da. Kala ko tulog ka. Si Karate Jaja, kapitbahay ko lang. As in, super kadikit. Yan, sa kabila lang. Nandito yan lagi sa bahay. 7 million in the house. Thank you everyone sa pagbigay talaga ng time, sa pag-thumbs up ninyo at sa pag-comment. Very appreciate. Artimencos Vlog, thank you so much. Taekwondo Karate Jaja, thank you. Ma'am Passion, thank you. Alagad Artimencos Vlog 1, thank you. The Night Lovebirds, thank you. Naomi Bacaresas, thank you. Arlene Lamesa, thank you. Magluto lang ako, host, habang nakikinig sa'yo. Okay, sis, take your time. Happy cooking. Ano pong niluluto nyo? Aisa Gan, shout out, thank you. May Jairo sa Job Vlog, shout out, thank you so much. Ayan. Lahat ba na shout out ko? Jen Gatchalian 27, thank you. Taekwondo Karate Jaja, bye, Dada. Ayan.
Shout out sa 7 million in the house ko ngayon. Thank you so much po. Maya ulit. Try ko. Okay, dada. Laro ka lang dyan. Humina na yung ulan. Minsan super lakas talaga ng ulan. As in super malakas. Malapit na ang October. November, December, ilang days na lang, Pasko na. Pero parang dito sa amin, dati kapag nag-start ng bear, naglalagay na ng mga Christmas tree, marami nang nagtitinda dun sa labasan ng mga turot, yung mga pangtinda, pang gift. Pero ngayon, parang hindi. Parang kakaiba yung Christmas ngayon 2020 to turning 2021. Kakaiba talaga, masyadong tahimik. Yan, wala masyadong nagtitinda. Ang maraming ngayon nagtitinda is mga prutas. Kasi since nag-pandemic, yung mga tao ngayon mahilig na kumain ng prutas. At mahilig na rin mag-vitamins. Nakaraan nagpunta ako ng butika, sold out si vitamin C, wala na. 'Di ba? Nung wala pang pandemic, maraming nag-aalok na sales lady sa butika, Mercury, whatever man yan, Watson. Vitamins. Walang nagkumukuha ng vitamins. Nung nag-pandemic, sold out si vitamins. Siyempre, takot na yung mga tao. Marami na ngayong bumibili ng orange, ng apple, ng grapes, ng lemon, calamansi. Yan, mga trending na prutas ngayon na binibili ng karamihan. Rambutan. O, naging masipag sila kumain ngayon ng prutas dahil kay pandemic, which is good naman. Diba? Ay, Sagans! Hi, Sisi mo! Thank you! Nandyan ka pa! Yung buko naglalagas pa rin. Ayan, 7 million in the house. Thank you, everyone. Kapag pala nag-LS ka, hindi ganun kadali na, di ba sabi nila na tumataas yung watch? Tumataas, pero hindi siya ganun kalaki. And kapag pig-try ko siya last time na, di ba nag-LS ako, tapos after mga 5 hours, chinek ko kung may nagbago ba sa WH ko. Wala pa. Napansin ko lang yung pagbabago the next day. Tapos konti lang naman, which is okay lang yun kasi ganoon talaga, hindi ganoon kadali mag-earn ng WH. And we all know that. Hindi ako marunong kasi mag-edit nung may music na walang CPR. Hindi ako marunong noon. Mas maganda yon kasi hindi siya boring. Kapag nag-release ka na silent, parang boring. Pero okay lang naman yon. Kapag may mga ginagawa ka, okay lang. Kapag maingay, ako naman, nag-silent lang ako kapag no time na magmaingay dito, may nagkakantahan, nag-video okay, yun, nag-silent ako. Pero pag katulad nito, nagpapakita ako, ibig sabihin, may time ako at hindi maingay. O, diba? Ganun lang yun. Si Sisi, Artimencos Vlog, magaling yung mag-edit ng my music. Ayan, ang galing, nakakatuwa. Kahit i-play mo yung magdamag, pampatulog mo. I-play mo lang yung music na relaxing, tapos yung mga ibang music, di ba, nakakatuwa. Nakaraan nga, pig-play kita si Artimenco habang nag-exercise ako. Ang ganda ng mga tugtog. Hyper siya, di ba, yung energetic. Tsaka si, Sis Jaden Bowie, yan. Marunong sila mag-edit nung may tugtog. Ako hindi marunong. May mga CPR ako last time, pero tinulungan ako ng anak ko na mawala yung mga CPR ko na music. Yun nga lang, yung choices pala doon, kung tatanggalin mo yon magiging mute na. Kaya yung iba ng mga videos ko na walang music, ibig sabihin nun, dati, CPR siya. Tama ba? CPR. Yun.
pig-fix lang ng anak ko. Kaya naging mute siya. Wala na siyang music. Ganun. Kaya kailangan i-backtrack nyo yung mga luma ninyong mga video, kung may CPR, ayusin. Para kapag hindi ka pa money, tapos dumating yung time na for money ka na, syempre, i-check yan ni YT kapag may CPR ka, sabi, isa yan sa reason na hindi ka mamumoni. Kaya kailangan i-check. Naulan pa rin. 9 million in the house! Hello everyone! Happy Monday! Good afternoon na dito sa Pilipinas. Ang ingay ko na naman dito. Pasensya na sa boses ko. Ganun po talaga yung boses ko. Sabi ng iba, pabebe. Sabi ng iba, sobrang liit na parang napakatinis na masakit sa tenga. So, pasensya na. Ganun po talaga yung boses ko. Kahit ako minsan, naingayan ako sa bunganga ko. Parang pakiramdam ko yan. Masyadong matinis na, ewan. Ganun talaga, yun na yun. Kung nakikita ninyo, yun na yun. Wala nang arte-arte yung boses. Ganyan talaga yung boses. Mukhang matinis na, ewan. Maliit na boses. Kaya kapag kumanta ako, wala na, may bagyo na. Hindi ako marunong kumanta. Nakakanta naman, pero wala sa tono. Ang hilig ko, ang hobby ko, mag-exercise. Yan, lifestyle ko yan. Exercise, and dancing. Gusto ko ang dancing. Cooking, mag-arrange ng bahay, mga decoration. Yan ang hilig ko. Hindi ako marunong mag-bike, hindi ako marunong maglangoy. Kahit meron akong pang-snorkeling na mga gamit, hindi ako marunong. May fishing rod ako, hindi ako marunong mag-assemble. Marunong lang ako, itapon ko yung rod, i-reel ko, yun lang. Pag nasabi, papaayos ko sa jowa ako, papaayusin mo, hindi ako marunong maglagay ng mga fish bait niya, hindi ako marunong. Nakisabay lang ako sa trip niya. Hindi ako marunong maglangoy, ano ba yan? Gusto kong matuto, hindi ako marunong. Hindi ako marunong mag-drive, di ba? Yung pinaka gusto kong gawin, matuto mag-drive, matuto lumangoy. Ayan. Yun ang gusto kong gawin. Hindi ako marunong. Tapos, ang hate ko na animals, weakness ko, ahas. Lahat ng klase ng ahas, kulay dilaw, lahat ng ahas, ayoko niyan. Kahit yung magka-picture, na yung safe naman na magka-picture sa ahas, naku, mahihimatay ako dyan. Parating parang nanginginig na ako. Ayoko ng ahas. Yan, may tinapay, nagtitinda. Ahas talaga ang pinaka-hate na hate kong ayoko talaga, hindi ko kaya. Uod, okay lang, kaya ko yan. Para medyo takot ako, pero okay lang din. Kaya kong makasurvive, pero pag ahas, Diyos ko po, hindi na ako makatakbo. Nung bata pa ako, nasa Bicol, may nakita akong ahas. Sa halip na tumakbo ako, tunganga ako doon sa ahas. Buti na lang, hinila ako ng pinsan ko. Kasi kung hindi ako hinila ng pinsan ko, wala, nakagat na ako ng ahas. Hindi na makatakbo. 6 million in the house. Thank you everyone. Sa mga nagbibidyo dyan, thank you so much po. Ayan, 15 times ako ngayon. Kakatuwa naman. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng yung LS na ganito na may 15 na thumbs up on live. Tapos mayroong active na nagbibideo sa akin. Last time kasi 3, 4, ganyan. Kaya ngayon natutuwa ako. Salamat sa inyo. Kung meron kayong katanungan, mag-comment lang kayo sa baba. Sasagutin ko kayo. Kung maboring kayo. Hindi ako marunong kumanta. Huwag na nga, hindi ako kakanta. Kasi
Hindi katulad ni Sis Jen Gatchalian, magaling niyang kumanta, kakantahan niya kayo kapag nag-LS yan. Ako hindi marunong. Intonado. Yan, diig pa rin yung ano, ulan. 7 million in the house. Thank you everyone. I-chat ko lang yung boyfriend ko. Good morning, nasa Africa ngayon. How's my lovey heart? Diba? Kahit ano ang tawag ko sa kanya. Lovey heart, my love, baby love. Hi, Remio Vlog! Hello, Sisi! Nahuli mo ako ngayon. Good afternoon, sis. Tamsak po. Good afternoon, sis. Remio Vlog, shout out sa'yo. Happy Monday! Naulan dito, sis Remio Vlog. Eight months na akong LDR. Diba? Kakagising lang. Ayan, sarap naman ang tulog mo, sis. Ako hindi nakakatulog paghapon. Unless, masama pakiramdam ko. Yun lang. That's good. Nakakatulog ka ng hapon. Maganda yun sa katawan. Napanood ko yung si Rian Ramos, diba? Pumayat siya. Broken hearted pala kasi siya. As in, super payat na talaga. Napanood ko kagabi. Kaya pala siya pumayat kasi dumaan siya sa depression. Kasi na-broken hearted siya doon sa LDR ng boyfriend. Tapos, marami pang nang bash sa kanya. Na kung ano-ano ang sinabi na hindi maganda kasi super payat nga niya. So, sabi ng iba, kung gusto pumayat, magmahal ka ng maling tao, papayat ka talaga. Naku, sana wag naman ako kasi 5 years na kami ng boyfriend ko. So ngayon lang kami 8 months na kaming hindi nagkikita. So I hope next year. Ayan. Ano sabi ni Sis Remio? Good afternoon, sis. Napuyat nitong mga nakaraan dahil nagkasakit yung bunso at eldest ko kaya bumabawi si. Ay, sorry to hear that, Sisi. Sana okay na si bunso ninyo at yung isa mong anak, yung eldest. Uso talaga yan, sa panahon ngayon, hindi natin maiwasan na sumama pakiramdam. Nakaraan, ganun ako, mama ko, halos lahat kami sumama ng pakiramdam. Nag-start kay isa kong kapatid until lahat kami. So finally, okay na kami. Nagsuob kaming lahat. Kung alam niyo yun, yung kung naniniwala kayo sa suob na nagpakulo ng tubig na may Himalayan salt at naghalo ng ano yun? Thyme herbs. Yun. Tapos pumasok sa loob ng kumot, talukbong ka. Tapos 5 to 10 minutes hanggang pagpawisan ka. Ayun. Para kang nag-sauna. Nakatulong yun sa amin. Tapos, umiinom lagi ng pinakuluang fresh na luya na may honey. Yun, sa awan ng Diyos, okay na kami ngayon. Hindi na kami nagpa-check up. Kasi nakakatakot ang findings ng check-up. Kasi, konting ano lang, di ba? Ang mga findings nila ay nakakatakot. Thank you, Sis Remio Vlog. Okay lang yan. Bawi ka lagi sa tulog mo. Recover. Basta drink a lot of water lang sa tayong lahat ngayon. Nakakatakot magkasakit. Di bali nang tayo ay simple lang ang buhay, simple lang ang mga kinakain, basta importante, health is wealth. Kaya ingatan natin ang ating mga health. Nakakatulong talaga yung steam na tawag mo? Steam vapor, ang tawag doon. Parang sauna. Magpauso ka lang. You can use naman any kind of herbs. Rosemary, or whatever. Para may konting siya, aroma. Pwede rin yung pinapatak lang sa tubig.
Or kung wala naman, asin lang, yun. Tsaka tubig. Okay na yun. Or luya, haluan mo ng luya. Maganda kasi yung amoy na naamoy mo siya. Huwag lang sobrang init. Tsaka yung mata mo, kapag pumasok ka doon sa loob, huwag kang mag-direct eye to the kaldero, kung ano man na nandoon. Kailangan nakapikit ka. Tapos ini-inhale mo dahan-dahan. Tapos pagpapawisan ka lang mula ulo hanggang paa. Pawis na pawis. Talo mo pa nag-exercise. Pero make sure after that, huwag kang maliligo. Before mo gawin yan, maligo ka muna. Kasi open pores ka, magkukos ka yan. Pag open pores ka at nagbasa ka, yan, lalabas ang tagiyawat, lalabas ang mga bootleg, yan, masama yun. At makakapasok yung lamig sa katawan mo. Kaya kailangan, maligo muna. Pero kung may lagnat ka, eh di huwag kang maligo. Punas-punas ka lang. Yun ang pamahiin ni Mudra. Sabi ko, 9 million in the house. Thank you so much sa mga nag-BG dyan. Thank you po so much. Thank you talaga. Na-appreciate ko po kayong lahat. 16 thumbs up. Wow. Thank you. Nakakatuwa naman. Ngayon lang talaga ako nag-LS na ganito. Na madami. Para sa akin, yung 8, 9, madami na yan. Excited na akong buksan yung Shopee na in-order ko. So, remember last time, napanood nyo yung vlog ko na nag-haul ako ng damit. Di ba yung isa na nasuot ko na? Ginayan ko yun. Nakabenta na ako. Tapos yung bag, 2 na lang natira. O di ba? Tapos, yung mga t-shirt na in-order ko na overrun na shirt, nag-order ako ng 12 pieces. Ang natira ngayon, 1 na lang. Hindi ko siya na-vlog, hindi ko siya na-unboxing kasi ayaw ko na lang siya i-unboxing kasi for sure, hindi ko naman siya maipapakita sa inyo kasi nga, naka-plastic. Bawal tanggalin sa plastic kasi masisira, hindi, baka hindi siya mabenta. So, hindi ko na lang siya naipakita sa inyo. Pero alam niyo naman kung ano ang idea sa mga overruns na shirt, na mga branded na overruns, na magaganda naman ang tela. Pero, murang halaga ang presyo. Galing naman, lalakas ng bintahan mo niyan. Ano lang simpleng lang, mura lang naman yung tubo ko doon. Gusto ko lang naman na yung mayroong tinda-tinda. Still watching, sis! Francis Gatchalia, nandyan ka pa pala. So, touch naman. Thank you, sisi. Mag-LS ka na rin soon or mag-vlog ka, magkanta ka. Request ko yung kantahan mo kami ng ano ba yung usong-usong kanta ngayon? Gusto ko yung Lover's Moon. Ayan. May kausap lang din sa Messenger. Ha, ha, ha. Thank you, sis Jen. Tapos yun na nga, nabenta ko na yung 11 na t-shirt, meron na lang isa na natitira. Wala, natuwa lang ako bigla. Akala ko yung walang bibili, pero meron din pala. Kaso nga lang, yung Lazada ko, wala pang nabili. Nag-open kasi ako ng Lazada. Takot silang mag-order kasi walang review. Tsaka wala pang nabili. Maganda yung tamang presyo lang para ubos agad. Opo sis, tamang presyo lang tayo. Kasi syempre, pandemic ngayon, bawal ang high price. Yung crop top ko, nagustuhan nila kasi maganda yung tela. Tapos mura, 100 lang. O diba? Tsaka maganda yung tela. Meron ako mga parating ngayon, mga ano naman siya, pang-toktik na short, TikTok. Benta ko sa mga kapitbahay, sa mga friends, na ganyan. Alok-alok lang. Libre naman na mag-alok. Pero syempre, meron talaga na inaalok mo na hindi talaga bibili. Okay lang yun, spark. Yung titingin-tingin, hindi naman bibili. YouTube creator. Bakit ganun? Anong ibig sabihin na to, sisi? Nabasa niyo ba?
Nakita niyo yung nag-comment na YouTube? Warning. Our server detected that you are having a spamming link. That's why your account will be temporarily banned after this live stream. Oh no. Bakit naman? YouTube creator, hi host. Nako, nalungkot na ako. Ano yan? Ban na ako. Ha? Ayan, malapit na akong maiyak. Sino ba tong YouTube creator na to? Mapalo ko nga to. Nako, binigyan ako ng heart attack. Tingnan mo. Nagulat ako, hindi ako nag-focus doon sa ano. Hindi ako nag-focus doon sa yung high niya. Sabi ko, serious na serious ako. Sabi ko, bakit? Ayan. Sorry naman. Masyado lang akong ano. Mabilis mag-react. Ano sabi? YouTube creator, ikaw niloloko mo ako, pinakaba mo ako. Prank, alam ko na agad sis. Natakot ako kasi yung logo niya, YT. Tapos naka-English pa siya. Paluin kita dyan. Hello, Iyot Bisaya ka ba? Naku, naisahan niya ako Ayan na naman. Warning, our server detected. Naku. Nagulat talaga ako nung nakita ko yon. Haha, naku. Ikaw Pinakaba mo ako doon. Ayan, naluha na tuloy ako. Sinipon tuloy ako lalo. Nagising ako. Ako nga naluha na Nagulat talaga ako para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sabi ko, bakit? Kasi diba, nakita ko yung logo niya. YT. Tapos naka-English pa siya. Sabi ko, serious ba to? Anong ginawa ko? Naku, ikaw YouTube creator. Inaantok ka kasi, kaya ginising lang kita. Tama ka, gising na ako. Yun, naisahan mo ko Masakit kasi yung yung pisngi ko na magagawa ng brace ko. So, hindi ako masyadong salita masyado. Mayroon palang ganun. Mamaya na, haha. Kakakabaka. Sis Remyo, kinabahan ka din ba? Akala ko ako lang talaga yung i-backtrack niya yung mukha ko talaga. Gulat ng gulat, no? Ayan. Sinipon tuloy ako. Ako na-shock. Ako na-shock din. Talaga sis Jen. Lalo naman ako. Talagang binuhusan ako ng pagtingin ko talagang kita nyo naman pag mapanood niyo itong video na to. Talagang tulala ako. Tapos inuulit ko siyang basahin. Nakapokus ako doon sa logo niya na YT. Tapos English. Wala. Bakit kaya? Host, iwan muna kita at may tawag. Balik na lang ako mamaya. Okay, sis. Okay, sis Ma'am Passion. Thank you so much. Take your time. Sis Jen, ay ganun iyot, haha. YouTube creator. Okay, more vlog. YouTube creator. Yan, main ko. Hahaha. Okay. Kaloka ka, YouTube creator Naprank mo ako. Yan, masisilip mo. Hihi. Kakagulat to. Siguro marami na siyang nagulat nito. Hindi lang ako. O ako lang. Saway.
Balikan na lang kita. Okay. Galing ng trip ni YouTube creator ah. Pampawala ng antok na. Pero serious lang ah. Kung totoo yun, di ba? Nakakatakot. Sayang naman. Kisea Brinjeno. Hi! Hello to you. Happy Monday. YouTube creator, binibiro lang kita host. Okay, I forgive you na. Okay lang yon. At least binawi mo or else baka rin na pa ako dito nagngangawa. Kasi kung serious yun talaga, talagang malulungkot talaga ako. Pwede ba baba ng bahay? Okay, okay lang. Di ko makita YouTube si Rato, YouTube creator, di kita nakita dyan. Kisea Brin, nabubulol ako sa ano, apelyido mo. Kisea Brengino. Kumusta ka naman, sis? Bigyan kita ng jacket. Mabuti po. Ayan. Ayan, makipagdikitan ka dyan sa mga nandito. Kung hindi pa kayo mga friend, kamusta po? Kisea Brengino, kumusta po kayo? Okay lang ako. Ito, namamaga ang pisngi, gawa ng brace ko. At naprank ako nitong si YouTube creator. Pinrank niya ako, naisahan niya ako. Bawal yata baba, mano-mano lang. Ay, ganun ba? So, ayan, YouTube creator, bawal pala magbaba kasi kapag nagbaba, malalagasan ka, malalagasan tayong lahat. Kaya manual-manual na lang ang bisita. I-search nyo na lang yung pangalan, tapos i-manual na i-search. So, pig-screenshot ko na lang kayo kasi babalikan ko kayo mamaya. Opo, Crisea Brengeno, napanood ko nga po sa vlog nyo. Opo, pang-apat pa lang na araw kaya yung medyo pansin mo, malaki talaga yung mga dito ko kasi namamaga yung gums ko. Kasi kailangan na naman maging bungi daw ako, sabi ng dentist ko. So maybe this month, makikita nyo ako nagbablog, bungi na naman. Ayan. Sana wag naman sobrang bungi. Ayan, may gap na ako. Ayan, maliit. Naku, mag-December bungi ako. Paano tayo ngingiti niyan? Hindi tayo makapag-selfie niyan kung bungi pa rin ako sa December. Sana sa December hindi na ako bungi. Kasi yung mga mga last vlog ko nung kapanahon ng sariwang-sariwa yung brace ko, Diyos ko, kapangit ko doon lalo. Lubog yung pisngi, mukhang zombie, tapos laki ng bungi, o diba? Hindi marunong mag-edit. Pasensya na po kung di po ako nakakaintindi minsan. Okay lang yan sis, walang problema. Pag mayroon kang hindi naintindihan, mag-comment ka lang, magtanong ka lang, and then sasagutin kita sa abot ng aking makakaya. Sis, anong messenger mo? Sino ba sis? Ako ba sis? Yatanong mo? 9 years old pa lang po ako. Ay, baby! Yung anak ko, 13 years old. Add mo ko, Jen Gatchalian. Pwede mo akong i-search sis at Arim Atanib. Sige, ilalagay ko. So, ayan sis, search nyo lang yung ko, FB. Para sa YouTube. FB YouTube ko yan. YouTube creator, pang 803 ako. So, ayan. Ingat lang kayo sa mga pagdikit-dikit ha. Huwag masyadong dikit. Kung baga balikan ninyo mamaya or the other day. Para hindi kayo malagasan. Tapusin ko lang. Okay, thank you.
sa akin, sis Jean Gatchalian, kung na-search mo ako. 8 million in the house. Thank you everyone. Pasensya na kung medyo boring ang host ninyo. Pasensya na. Wala akong information number. Hindi tayo marunong kumanta. Wow, 18 thumbs up. Thank you. Ganda man po ate. Thank you, baby Kesia. 9 years old ka pa rin pala. Bibisitahin kita mamaya. Na-screenshot ko na tong ano ko. Yung anak ko, 13 years old. Meron din siyang YouTube, pero more on laro lang. PM na kita. Okay, sis. Wait lang, tingnan ko. Nandun pala, hindi ako nakalagin. Nakalagin ako nung Facebook ko doon sa iPad ko. Itong gamit ko. Mamaya, check ko yon sis Jen. Meron po ako DIY ice cream. Yes, mukhang napanood kita sa paggawa ng mga luto-luto. Kiseya, napanood kita. Galing naman. 9 years old, mahilig ka pala mag-cooking. Walang anuman. Kiseya, nabubulol ako Kiseya sa pangalan mo tsaka apelyido mo. Maiksi yata ang dila ko, hindi ako masyadong makapag-pronounce ng mga R. So, 8 million in the house sa mga nandyan na nagbi-BG. Maraming salamat po ulit. Walang katapusang salamat. Maraming salamat. Ayan. Sa Bible po kasi name ko. Yes, ang ganda naman. I remember nga may ganyan sa Bible. Hindi ko lang alam kung ano ang meaning niyan. Ako, Myra E. 500. Joke lang. Myra E. Myra lang. Natawag lang nila ako Myra E. Nagluto ako ngayon ng ice candy. Corn ice candy. Kasi naubos na yung niluto ko nakaraan. Nagtitinda din ako ng ice candy dito sa bahay. Job 42 po. Yan. Thank you, Kiseya. Ganun pala yun. Ang cute naman ang pangalan. Very unique. Para wala ka masyadong kapangalan. Nakita mo sis Myre? Hindi pa sis. Hindi ako makapag-login kasi gamit ko sis yung iPad kung saan ako naka-online doon sa FB. Tapos dito naman, hindi ako naka-login at gamit ko. Mamaya, balikan kita sis Jen. Basta ako yon yung makita mo naka-profile doon na parang cartoons na may makikita ka na Mars Life Channel. Ako yun. Yung Facebook kasi na yon, ibig po sabihin, wala po katulad, ang ganda. Ibig sabihin po, sabihin ng name Jo. Ay, ganon. Kagaling naman. Ang ganda naman pala ng meaning. Ang ganda naman ng meaning. Now I know now. Nag-iisa lang pala. Super ganda. Unique na unique. Tahong ni Carla, Tamsakdan. Shout out ni Tahong ni Carla. Thank you. Ano ba yan? Kakayot ng kakatawa naman yung pangalan. Jen Gatchalian, may transaction ako gagawin. Okay, sis Jen. Thank you so much for the time. Thank you, YouTube creator. Tahong ni Carla, full pack. Thank you, Tahong ni Carla. Tahong ni Carla, welcome Jen. Ganda, sombrero ate. Thank you. Ano ba? Ano lang yan? Thank you, Kiseya. Mahilig ka din ba sa sombrero? Tatawa ako sa pangalan nitong Tahong ni Carla.
8 million in the house. Thank you everyone. Opo, wow, mahilig ka rin pala sa sombrero. Tawag ni Carla, ate, huwag ka matakot sa YT. Matakot kapag sa mail. Oh, yeah. Hindi totoo yon. Ganun ba yon? Oo nga, kanina na-prank ako noon. Kaloka. Natakot ako dun kanina. Kisaya Brigeno, di ba po pagkain yung tahong? Yes, pagkain yung tahong. Pagkain tahong. Niluluto yun, tinolang tahong. Niluluto ko yung tinolang tahong na may dahon ng sili. Masarap siya. Na may sayote. Ayan. Masarap ang sabaw. Seafoods. Dami yung nag-tiktok kasi niyan, tahong ni Carla. Hindi po, pinandi-display lang. Oo nga, pinandi-display lang. Siyempre, pag green-minded, alam na. Paborito ko po sayote, yes. Masarap naman talaga ang sayote kasi healthy pa, mura lang. Tahong ni Carla, o diba, natawa ka? Positive lang tayo. Tahong ni Carla. O, hindi ako green-minded. Ano lang. Nagulat lang ako sa title ng ano mo. Ng YouTube mo. Ilan na watch mo ate? Well, 1,930 pa lang ako. So, malayong kembot pa. Malayo pa. Halfway pa. Kaya, salamat sa suporta nyo na nandito. Kahit pa paano, dagdag po sa watch. Kaya, maraming salamat. Wow, konti na lang. Konti na lang ba yun, tahong ni Carla? Siguro abutin pa ako ng 2 months bago ako mamuni. Kayang-kaya na bago mag-nom. Sana nga, tahong ni Carla, sana nga. Sana nga mamuni na ako bago ako mag-birthday. Birthday ko sa December 23, bago magpasko. So, pag nagkataon, ituturing ko siyang big birthday gift. Pag bago mag-December na namuni ako. Sana nga. Para naman sa birthday ko, ako ay makapag-giveaways. Sana, matuloy. Wow, ang galing po. Yun, sis Kisaya Bringeno. Wow, ang galing po. Salamat. 7 million in the house. Thank you so much. 19 thumbs up. Wow, thank you. Nakatuwa naman. Ngayon lang nagkaroon talaga ako ng 19 thumbs up and viewers na live ako. Sana all po. Bakit Kisaya? Ikaw ba? Malayo pa ba yung watch mo? Huwag kang mag-alala, tutulungan natin ang isa't isa. Makakaahon din tayo sa lahat tayo makakagraduate. Tiyaga lang, patience lang, no rush, enjoy lang kung ano yung mga ginagawa natin. No pressure. Okay lang po, ayan. Enjoy ko lang po vlog ko. Yes, tama yan. Enjoy mo lang. No pressure. Be who you are lang. Huwag mong isipin yung mga sasabihin ng iba. Basta be yourself. Kasi dito sa YT, hindi natin maiiwasan na kahit gaano ka pa kaganda, kahit gaano pa kaganda ang content mo, kahit gaano ka pa kagaling mag-edit, may mga tao talagang hindi ka magugustuhan or hindi magugustuhan yung vlog mo no matter what kaganda yan. Yung iba nga, kagaganda na ng mga editing, kagaganda ng content, kagaganda ng nagbablog. Pero may mga tao pa rin na mahilig magbigay ng ganyan. Hindi ko maintindihan kung bakit. Baka hindi lang nakuha yung expectation nila nung time na nag-try silang manood. So, yung mga ganung tao ay hindi na dapat pinagtutuunan ng pansin. Madami po ako kilala na sikat po, na vlogger. Hihi, yan. Siyempre, oo naman, ako din, madami din akong mga kilalang sikat na mga vlogger. Tapos kahit sikat sila, marami pa rin talagang mga taong nagbibigay ng comment na ganito sa kanila, di ba? Hindi mo maintindihan kung bakit.
Gusto lang nila, ayaw nila ng vlog nila. Normal yon, it's part of life, part of YT world. Na hindi natin ma-expect na yung lahat magiging gusto yung mga post natin. Okay lang yun. Importante yung may mga taong na nanonood, nagtitiwala at nagsusupport sa'yo. Yun ang importante. Salamat Kiseya sa mga nagbibideo po dyan. Thank you so much. Mama! Mas-CPR ako! Papatugtog si mama eh. Mamaya mas-CPR ako eh. Kapag tinig nyo ba? Kasi bawal daw yung may mga music na ano. Sakit ng lamunan ko. Grabe. Papatay mo, haha, talaban ni Carlo. Ano na naman, sino ba yung talaban ni Carlo? Kanina may tahong ni Carla, ngayon talaban naman ni Carlo. Magkapatid ba kayo ni Tahong? Ni Carla? Opo, sinabi ko na po kay mama na patayin para hindi tayo ano. Ayan. Hihi, Talaban ni Carlo. Ayan, Talaban. Nakakatawa yung title niyo talaga eh. Tahong ni Carla, Talaban ni Carlo. Very unique ha, very unique. Watch ko bahay mo mamaya. Thank you, Talaban ni Carlo. Jen Gatchalian, watching Endless Love mo. Do it, dikit na po. Ayan, thank you sis Remy Vlog. $21 thumbs up. And thank you so much. 7 million in the house. Thank you. Hello po, host Dan sa Tamsak at Kampana, Prama Concepcion. Ano ba yung basahin? Ma Concepcion Gambala. Shout out sa'yo. Happy Monday. How are you po? Kumusta po kayo? Salamat po sa pagdaan, Ma Concepcion Gambala. Talaban ni Carlo. Out na ako ate. Salamat. Okay, Talaban ni Carlo. Thank you so much. Bigyan kita ng jacket. Ma-conception. Nagsombrero ako para naman maiba naman. Lagi na lang ano. Para naman masuot ko yung sombrero. Lagi na lang nakasabit sa gilid. Kasi hindi ako makasuot ng sombrero pag sa labas. Kasi alam niyo naman, may face shield. Tapos nag-sunglasses ako kasi mainit. Naka-face mask. O diba? Balot na balot ang mukha. Hindi na ako makahinga. Kaya ngayon na lang nagsombrero sa loob ng bahay. Pagbigyan nyo na. Tama po, Kisea Brengino. Tama, di ba? Hello, guwapa! Mega shoutout sa iyo, Emma Tyler. Tamsak, guwapa. Thank you so much, Sisi. Pretty sis. Happy Monday to you. Grabe, you are so dedicated in exercise. Magkakasundo tayo dyan. Mahilig din ako mag-exercise. Kung kapitbahay lang kita, naku, lagi tayong mag-join, mag-exercise. Which is okay, keep it up. Maganda yung lagi kang nag-exercise. Napanood ko yung mga vlog mo, nakaka-inspire. Super sipag mo mag-exercise. Isa yan sa mga problema ng lahat, ang mag-start mag-exercise. Kasi karamihan, tinatamad. Kahit ako, tinatamad minsan. Salamat sis Emma Tyler. Wala po kulay blue name nila. Ayan, binigyan kita ng jacket sis Emma Tyler. Renew Vlog.
mga conception. Antayin nyo lang mga sisi. Kasi minsan medyo matagal mag-blue. Hindi ko rin alam kung bakit. Ayan, nagbigay na ako ng jacket. Antayin nyo na lang na mag-blue. $7 million in the house. Thank you everyone. Grabe, ang sakit talaga. Kisea, bakit po sa akin meron agad? Yun nga, hindi ko nga rin alam talaga. Dili, pakamoni sis si Guaps. Hindi pa sis, hindi pa ako moni. Matagal pa sis. 19:30 pa lang ako. Halfway kembot pa. Baka I hope November maging okay na. Matagal pa si Ate Ganda, merienda lang po ako from Kisea, Brangino. Okay, be. Mag-break time ka muna, be. Thank you so much. Kain kang mabuti. Binigyan kita sis Emma Tyler ng jacket. Pakiantay na lang po. Hindi ko rin alam bakit matagal yung iba mag-blue, yung iba naman mabilis mag-blue, yung iba ayaw mag-blue. Hindi ko rin alam. Bye-bye, Kisea. Salamat po sa oras. Same to you. Bye-bye din. Sis Jen Gatchalian. Sis, exit muna ako. Bye, sisi. Okay, Sis Jen. Have a nice day. Ingat ka palagi. Thank you for the time. Mwah. 8 million in the house. Hello, everyone. I hope all of you is okay. Mag-ingat po kayong lahat palagi wherever you are. And sa mga nag-video dyan, I really appreciate po. So, thank you so much. Mega shout out sa iyo, Sis Emma Tyler from Sis Remy Vlog. So, mega shout out sa iyo, Sis Remy Vlog. And sa iyo, Sis Emma Tyler, thank you so much. So, ayan, umuulan po dito. Ayan. Yan ang problema ko sa cellphone ko na to. Ako lang ba nakaka-relate? Yung may charger ka, ito oh. Ayan. Yung cellphone ko po, iPhone 6s. Ngayon, ang problema ko sa cellphone ko, itong charger na to, ayaw mag-charge. Nakailang palit na ako. Pero bago pa to. Hindi ko alam kung bakit. Kasi malambot siya. Kailangan i-ganon-ganon mo pa, i-ganon-ganon, para lang mag-connect. Minsan iniipit ko na nga to ng kung ano ang pwedeng iipit. Parang ayaw ng charger niya. Mabilis mabilis masira. Malambot kasi siya eh. Dinig nyo ba ang ulan? Hi! The Calhoun family! Hello, Sisi! Happy Monday! Ayan, hapon na po dito. Anong oras po dyan? Good morning po ba dyan? Shout out! Mega shout out! The Calhoun family at sa anak mong sis Ella. Tama ba Ella yun? Tamsak na sis Ganda. Thank you so much sis. Mwah. Thank you sis Calhoun family. Remy Vlog. Sis hello. Sabi ni Emma Tyler. The Calhoun family. 6 p.m. na dito sis. PM. Ay, parang magkalapit lang tayo ng oras sa Pilipinas. Good evening pala sa'yo, sis The Calhoun family. The Calhoun family, sis si Guaps, mwah, from Emma Tyler. Mine, Sakalo, haha, from sis Emma Tyler. Emma Tyler, sis Sim Guapa, from sis Calhoun family. Ayan, thank you so much mga sis. Hindi ako marunong mag-intindi ng yung ibang salita ninyo. Bisaya ba yun? Hindi ako marunong masyadong mag-intindi. Ayan. Bigyan kita ng jacket, sis Calhoun family. Ayan, hindi ka pa rin nagbo-blue, sis Emma.
Di ko alam. Mega shout out sa'yo, sis Dakalhon family from sis Remy Vlogs. So, ayan. Merienda daw dyan. Ano yon? Nagtitinda yun ng binatog. Tsaka ng, ano yun? Ginatan. Ayan. Dakalhon family, sis Remy Vlog, sisi, guwapa nga. Ayan. Nahuli nyo rin ako, sis Dakalhon family, Emma Tyler. Salamat po. Salamat. Naulan dito. Wow, 23 thumbs up. Thank you so much. 8 million in the house. Thank you so much. Oo nga sis, nasa bahay, nakapag-support din. Maraming salamat. Sis Dakalhon family. Stay safe po dyan kayo lagi. Buti pa dyan sa inyo, pwede na mamasyal. Dito sa atin sa Home Sweet Home Pilipinas natin, bawal ang gala-gala. Kaya stay house muna tayo, mag-vlog-vlog. Bawal pa ang travel-travel. Ayan, ayaw pa mag-blue, pero nabigyan ko na kayo ng jacket. Antayin nyo na lang po. Bawal na talaga yon yung maguba talaga ng mga bahay. Kaya mag-manual-manual na lang po, manual na lang po muna tayo. Para hindi tayo malagasan. Kasi ako nga, 3 months, excuse me, 3 weeks na, steady pa rin yung bananas ko, hindi nagalaw. Stay put, pero nabawasan siya ng 12. Ayaw na niyang tumaas. Grabe, sakit talaga ng ngipin ko. Ayoko naman uminom ng Mepinamic ulit. Baka masobrahan ako sa painkiller. Di ba masama yung side effect nun? Kaya magtyaga na lang ako sa sakit. Nag-gargle ako ng warm water na may asin 3 times a day. Tapos mouthwash. Tapos yan, kakain na naman tayo mamaya ng pagkain. Pagkain ano, walang ngipin. Ayan o, pansin nyo ba? May ano, nagaf na. Ayan o. Bungi na naman ako. Ayan. Kakahiya. May ano naman ako. Conscious na naman ako mag-vlog nito. Bungi-bungi. Thank you everyone. Maraming pong salamat talaga. Very, very much. Hindi nga ako makaganon, no? Sakit? Maga. $6 million in the house. Thank you everyone. Pasensya na kung medyo boring yung host ninyo, ha? Gusto ko man kayong kantahan. Hindi talaga ako marunong kumanta. Kaya, yun. Pagtsagaan nyo na muna yung boses ko na mukhang palengkera. Wala pa rin blue. Hindi ko pa rin nakikita ang nag-blue kayo. Sis Dakalhon family. Yan Emma Tyler. Nakadalawang top na nga ako eh. Emma Tyler, virtual hug. So, ayan. Hindi ko alam dati kung ano ang meaning niyan. Tapos, sinabi sa akin ni Sis Arte Mencos Vlog na ang meaning pala niyan ay virtual hug. So, ayan. Thank you. Yan. Ano ang ibig sabihin niyan, Sisi Dakalhon family? Paano ko babasahin yan? Red heart. Love, love, love. Ganun ba? Tama ba yung...
Hindi ako marunong magbasa ng sticker na yun. Love, love, love na lang kasi heart siya, di ba? Thank you, sis. The Calhoun family. Ay, heart, heart yata yan, sis. Ay, sorry naman. Mali pala yung basa ko. Pwede din, love, love. Okay. Mas maganda yung heart, heart. Kasi yun naman talaga yung picture niya eh. So, virtual hug, yung may parang ganun. Tapos yung heart na may plus. Heart, heart, heart. Ay, galing. Eh, yung may pa ganito, anong yun yung sabihin nun? Yung kulay sticker na ganyan. Peace. Happy peace ba tawag doon? O, diba? Di rin ako sure niyan. Hindi ko rin alam. May nag-send kanina. Ganito, yung sticker na gano'n. So, binasa ko na lang siya ng happy peace. Hindi ko alam. Tapos yung YouTube na picture, paano ang basa noon? Salamat sa pag-BJ, ganon. Ganon ba yung pagbasa noon? Salamat sa pag-watch, ganon. Thank you. Alas 4 na pala. Siguro ano na ako, 2 hours na akong nag-LS. Malapit na rin ako matapos. Sobrang hilo ng ngipin ko, grabe. Sakit, sakit, sakit. 4 million in the house. Thank you mga sisi labs. Kumusta naman ang mga araw ninyo, sis? The Calhoun family. Good evening na dyan sa inyo. Dinner time na pala, na? Dinner nyo na dyan. 4, 5, 6, 2 hours. 2 hours ahead ang lugar ninyo sa Pilipinas. Salamat sa video ninyo. Kati, lumalaki na yung braso ko kaka-planking. Hindi ako nag-exercise ngayon. Bukas na ulit. Tinamad ako ngayon mag-exercise. House. Thank you.
Thank you po sa pag-video niya po. Very much appreciate. Very, very much. Kakatuwa naman. May 23 thumbs up ako ngayon na live. Thank you. May nagkakantahan sa kapitbahay. Dinig niyo ba? Sana hindi dinig. Pahinto-hinto yung ulan. Uulan, hihinto, uulan. Ayan, nandyan pa pala kayo. Thank you talaga. Salamat po sa nagbibideo dyan. Maraming salamat. Pasensya na kung medyo naboboring kayo sa host ninyo. Nakaka-boring ako, di ba? Salamat sa palablab. Ay, mali. Pa-heart pala. Nakalun family. Anong ginagawa mo, sis? Okay ka lang ba dyan? Luluto ka ba? Take your time. 5 million in the house. Thank you. Na-busy sa kusina, sis. Okay, the Calhoun family. Take your time, sisi. No worries. Okay? Take your time there. Salamat. Nandito lang ako. Tunganga lang. Tunganga lang ako dito. Salamat sa BG ninyo, mga sisi. Nakapagod din pala, no? Nakasalampak kasi ako dito sa sahig. Kasi wala tayong magandang pwesto. Kaya dito muna. Kasi doon yung hagdan. Hagdan din dito papunta sa third floor. Room ito. Ito naman, bintana. Another room. So, ayan. Nandito ako sa vlog space ko na lagi kong ginagamit sa mga vlog ko. So, kaya ganyan muna ang design. Kapag naka-LL, maglalagay ako ng takip para naman gumanda. Kasi kapag nagpwesto ako sa ibang pwesto, against the light. Unlike here, na bintana po ito, bintana to. O, diba, nakatipid na ako sa ilaw. Kapag nandun ako sa iba, pangit ang lightning, saka pangit ang pwesto. Mas pangit ang background. Kaya dito na lang ako. Nagbalot na si mama ng ice candy. Dapat ako yung magbabalot ng ice candy. Nakalimutan ko. Nagtitinda rin kasi ako Sisi Loves ng ice candy dito sa bahay. So yung ginawa ko ngayon ay corn flavor. Favorite ng mga bata. So kailangan sundin ko ano ang gusto ng mga client ng mga bata. Kasi kahit magawa ako ng chocolate or mango or buko, hindi naman sila mahilig doon. Kaya kung ano yung mabenta, yun ang ginagawa ko. So,
Gumawa ako ng corn ice candy. So, yung mama ko na yung kapatid ko yung nagbalot ngayon. Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko. Pero mahina yung benta ngayon kasi yung mga bata, walang pumapasok sa school. So, unlike dati, laging maraming bata ang nadaan sa gilid ng bahay namin. So, maraming nabili. So, ngayon, more on neighborhood na lang ang nabili. Pero okay naman, may nabili. Kilala lang na akong taga-tinda ng ice candy. Kung ano ang maitinda, naitinda. Okay lang yan, di ba? Okay lang magtinda. Huwag natin kakahiya yun. Marangal naman yung pagtitinda. So, kahit ice candy lang, may tubo naman. O, hindi naman zero. Kaya okay lang. Gusto nila corn. Karaan gumawa ako ng ice candy, matuman. Pero naubos naman. Sabi ng mama ko, huwag ka nang gumawa nun. Kung ano yung nabenta, yun na lang ang gawin. Dami-dami mga racket. Mabenta din yung oberan ko na mga damit. Yan, nabenta rin. Alagad ni Ate Mengkos Vlog, Sisi, nandyan ka pa pala. Maraming salamat. Salamat. Thank you talaga sa inyo. Very much appreciated. Renew Vlog, Sisi, anong ginagawa mo dyan? Alas 4 na. Oras na naman para magluto ng dinner. Anong ulam natin, sis? Renew Vlog. Ako, ang kakainin ko ngayong dinner, lugaw. Yung tira ko kaninang tanghali. Lugaw na naman. Nagalaga na ako ng 2 itlog. Tapos isang saging ulit. Tapos, yogurt mamaya bago matulog. Naka-play ka lang sa kusina, guwapa, while busy. Okay, sis, maraming salamat. Very much appreciated. Alagad niya, Ate Mengkos Vlog. Seriously appreciated po talaga kayong lahat. Maraming salamat po. Take your time, Sisi. Alagad niya, Ate Mengkos Vlog. Inaasikaso, mga bata. Basahan ko daw sila ng English story. Dumudugo ilong ko. Okay, sis Remu Vlog, take your time. Basahan mo sila, Sisi. Okay yan. Okay lang yan. Dumudugo yung ilong ko. Ayan, ngayon pa lang nag-text yung boyfriend ko. Very busy. I'm okay, my love. May ganun. Ano pa lang sa Africa ngayon? Patanghali pa lang. 7:30 ahead ang Africa sa Pilipinas. So, ang tulog ko everyday, 1:00. Sa kanya, pa lang, mga alas 6 ng gabi. Kaya puyat-puyat ako lagi. Replyan ko nga muna. Happy noon. Anong masasabi niyo doon, mga sisi, sa wedding sa online? Maganda ba yun? Kasi 8 months na kaming LDR ng partner ko, so wala siyang chance na umuwi ng Pilipinas kasi hindi naman kami kasal. And pandemic. So, sabi ng iba, based sa mga nag-vlog, napanood ko na ang only way kung gusto mo umuwi ng foreigner na partner mo sa Pilipinas is magpakasal. So, magpapakasal by online. O, diba? Meron na ako napanood na successful. Yung asawa niya, umuwi na ng Pilipinas this month. Tapos nakauwi siya dito. Nakalusot siya sa immigration. Kaso, about thoughts na online wedding, parang naman, di ba? Legal ba yun? Sabi nila, legal yun. Pero parang naman, parang kakaiba. So,
So, anong mga thoughts nyo? Dapat bang gawin yun or what? Kasi sabi ng boyfriend ko, pakasala daw kami online din. Pero parang, ay, ayoko naman ng gano'n. Screen to screen. O, di ba? Itong pangatlo ko sis, dito naman sa Pilipinas ipinanganak, English speaking. Okay lang yan sis, para masanay yung anak mo na English. Okay yan, slang na slang siya. Kakatuwa nga yan eh. Takalhon family, love heart, heart, heart. Thank you so much. 5 million in the house, thank you everyone. Basta take your time mga sisi loves kung ano yung mga ginagawa ninyo dyan. Yung thumbs up ninyo at pag-BG, big appreciated. Walang katapusang pasasalamat ko talaga sa inyo. Sakit. Wow, 24. 24 times up. Thank you so much. Kakatuwa naman. Sana bukas sana next week 2,000 na ako. Kasi ngayon 1,930 pa lang yung WH ko. So, di ba nag-LS ako ngayon. So, I hope next week maka tayo, kalahati. Kasi natatakot ako kasi naniwala ba kayo doon na sabi nila ang valid ni Lolo sa YT ay 1 year, kailangan in 12 months, mamoni ka na. Kasi sabi, may useless yung mga post mo na videos kapag in 1 year, more than 1 year na hindi ka pa namoni. Parang back to zero ka. So hindi ko alam kung totoo ba yun or hindi. Pero syempre, nag-worry ako na kunwari, ganito, halfway pa lang ako. Tapos, dumating yung February, hindi pa rin ako namuni. Tapos, ano mangyayari? Back to zero ako? Natatakot ako. Sana, bago matapos yung February, itong 2021, ay mamuni na ako. Kasi, mag 1 year ako ngayong February. Diba? Matagal na. Anong buwan na ngayon? October, November, December, January, February. So, 5 months na lang! 5 months na lang! Kailangan 5 months na lang, 1 year na ako dito. Since nung nag-start ako last year. Kasi, nag-start kasi ako mag-YT nung time na binunutan ako ng baby tooth. Nung bungi ako. February yun, 2019. So, yun. 1 year ako ngayong February darating na 2020. $4 million in the house. Thank you so much. Excuse me, may dinosaur. Nadighay ako. Inig nyo ba? Pag nagdighay ako, ang tawag ko doon dinosaur. May dinosaur. Nakainit. Nakaulan lang, tapos ang init na naman. Gusto ko yung makaranas ng super winter. Gusto ko ng snow. Pero good 1 week lang. 1 week lang ako sa snow. Tama na. Hindi ko kaya magstay sa snow na super matagal. Ayan, thank you. Anong oras na ba?
ko na lang ako mga sisi. It's around 4:26 in the afternoon. So hanggang 5 p.m. na lang ako, Philippines time. So meron pa akong 30 minutes, 35 minutes. And magbababay na ako sa inyong lahat. Okay, and thank you so much everyone for the time, for the effort, and for everything. So isi-set ko yung timer ko. 35 minutes na lang ako. Kasi nakakahiya naman. 30 minutes. So, ayan. Set ko na. Timer. Pag nagpipip to, bye-bye time. Okay? Ay, grabe ka ngalay din pala. Gusto ko na siyang buksan. Pero i-hold ko to. So, after kong mag-LS, gagawan ko to ng vlog. Mag-haul ako. Dumating kasi yung Shopee na in-order ko nakaraan. Hindi pa lang siya dumating. So, i-haul ko na lang siya para may makontent naman ako kahit papaano. Kahit boring. So, i-haul ko siya. Pakita ko sa inyo kung ano ang simple laman nito. Ano lang, simple lang to. Wala, gusto ko lang i-share sa inyo. Baka sakaling magka-idea kayo na gusto nyo rin ito, di ba? After ko mag-LS, gawan ko to ng konting vlog. Ito yung favorite kong glass. So, every morning, warm water, two of like this. Dalawang ganito kalaki. Hindi ko alam kung ano ang sukat ng dalawang ganitong mason na to. Basta dalawang ganito, warm water in the morning. Minsan, may squeeze of lemon or minsan apple cider. Pero hindi ako nag-apple cider kasi masyado siyang matapang. And hindi rin ako nagle-lemon everyday. Twice or thrice a week lang. Diba? Ang cute. Huwag mo lang basag. Mahulog yan. Basag. Alagad ni Ate Mengkos Vlog. Heart and BG. Thank you so much. Okay ka lang ba dyan? Take your time, Sisi. Malapit na akong mag-out. Naka-timer na ako. Pag nag-pip-pip yun, time to bye-bye. 5 p.m. Philippines time. Mag-out na po ako. 5 million in the house. Happy Monday. Malapit na namang matapos yung Monday natin. And tomorrow is another day. So, ayan. Mag-ingat po kayo lahat palagi. Wherever you are, wherever you go. Kasi yung ngayon, yung life ngayon, napaka-fragile na. Diyos ko po. Life is fragile now. Million in the house. Hello sa inyo. Thank you so much. After nito, mag-i-alis ako. I-charge ko muna yung iPad. And then, kung hindi lobat ang phone ko, magagawan ko ng video yung haul ko. And then, time na naman magluto. Luto na naman. Magdilig ng halaman. O, ayun, diba? Tapos, magsukli sa mga sisilabs natin. Habang busy mag-cooking, gano'n ginagawa ko. Habang nagluluto ako, nag-review ako ng mga nag-comment. Tapos, piniplay ko yan. Nagre-reply. Grabe, sakit talaga ng ngipin ko. Sakit.
5 still. Tutuwa talaga ako. Taka 24 tamsak ako ngayon. Kakatuwa naman. First ever I experience na for the first time and until now na meron akong viewers and meron mga nagtamsak na madami. So I'm so happy right now and very very grateful. So thank you so much talaga. So salamat sa video nyo at sa mga tamsak ninyo. Natutuwa talaga ako so much. Masaya pala, no? So kahit na-experience ko ngayon hanggang 9 viewers. Yan, nakakatuwa. Kanina naka 9 ako. Tapos 24 thumbs up ngayon, o diba? So appreciated for me. Parang gusto kong kumain ng... Kung hindi lang masakit yung ngipin ko, gusto kong kumain ng fish and chips. Kaso hindi kaya ng ngipin ko ngayon kumain nun. Kaya magtiis-tiis muna ako sa lugaw. Bukas, vegetable soup. May halong... Ano yung tawag nun? Yung manok na pinakuluan. Tapos ganunin mo. Yan. Halo mo dun. Yung pinunit-punit na manok. Walang buto. Para makakain. Yan. Gustong pumayat, mag-brace na kayo. Yan, papayat kayo. Joke lang. Ay, nako. Yan, nag-reply na pala yung boyfriend ko. Ayan! 5 million in the house still. Oh my God. Thank you so much talaga, mga sisilabs. Ayan, may dinosaur na naman. Excuse me. Napapadighay ako kapag uminom ako ng madaming tubig. Na-chat ko yung boyfriend ko. Ang haba na ng buhok ko. Hanggang ano na yan? Hanggang puwet. Walang gupit-gupit. O diba? Obvious na mahilig ako sa ano? Sa mustard. Sa yellow. Yan. Nakadilaw ako. Parehas kami ni Sisi the Night Lovers. Mahilig sa dilaw. Tsaka mahilig din ako sa kulay na ganito. Ang tawag dito yung parang nude. Na ano. Tsaka sa green. Ayan, mahilig ako sa green. Ayan, tinapadaing daw. Every hapon, dumadaan po yan. Tinapadaing yan. Naging pricey na nga siya ngayon. Kasi dati,
Yung 25, marami na. Pero ngayon, 3 piraso na lang. Diba? Pamahal na pamahal ngayon ng mga tinda. Okay, let's check. So, yeah. 25 minutes to go, mga sisi loves. And then, magbabay na ako. Thank you sa pagstay ninyo dyan. Ating nakatingin ako doon lagi. Ito nga yung camera eh. Sakit ah. Nag-reply ako. $3 million in the house. Thank you mga sisi. Malapit na ako mag-out. Ano ba yan? Dikit-dikit na. Hello sis, punta muna ako sa kapitbahay. Hihi. Okay sis, salamat. Magbabay na rin ako. Kaya thank you so much, Ma'am Fashion. Opo, next time na lang ulit sis, Ma'am Fashion. Ingat po kayo. Take your time. Magbabay na rin ako. So, ayan. Renyo Vlog, bye-bye sis. Yes, bye-bye sa inyong lahat. Thank you everyone for watching and thank you for your time. Very much appreciated po. Ma'am Passion, virtual hug. So everyone, once again, thank you so much for being here, for the thumbs up, for the support, and for the time, especially for the BG. Even I know na all of you is busy, nagbigay talaga kayo ng time para mag-support sa channel ko. So, very much, thank you so much. And mas lalo pa kayong pagpalain ni Lord sa inyong kabaitan at kabutihan na laging ibinibigay sa lahat ng mga nandito na kaibigan natin sa YT. So, bye-bye everyone! Alaga
Ayan, Nerdy Menkos Vlog, shoutout sa iyo. Bye-bye na Sisi, Remy Vlog, The Calhoun family. Thank you so much, Sisi. Mwah! Thank you so much. Emma Tyler, Remy Vlog, Ma'am Passion, Kay Saberino, Jen Kachalian. So, magbabay na po ako. So, bye-bye everyone, and see you on my next LS, and see you on my next vlog. Bye-bye!